Governor Felicisismo San Luis Integrated Senior High School, the foundation of excellence, knowledge, and talents, the home of the champions. Governor Felicisismo San Luis Integrated Senior High School, a public senior high school under the Department of Education with vision of. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose competencies and values enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. We are a learner-centered public institution. The Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. With the mission of to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where students learn in a child-friendly, gender-sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staffs, as stewards of the institution, ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Our school embodying the DepEd core values, maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Governor Felicisismo San Luis Integrated Senior High School is a DepEd-managed urban secondary public school located in Laguna Sports Complex, Barangay Bubukal, Santa Cruz, Laguna. The school was established in the year 2002 as the extension of Pedro Guevara Memorial National High School. In the year of 2012, the school became independent and named Governor Felicisismo San Luis Memorial National High School to commemorate the 13th Governor of Laguna, Felicisismo San Luis. In 2016, for the fully implementation of K-12 basic education system, the school was renamed Governor Felicisismo San Luis Integrated Senior High School.
Governor Felicissimo T. San Luis Integrated Senior High School has a award-winning and excellent students. There are many awards received by the school in different contests in district, division, and regional level. Our school has a canteen that offers delicious, nutritious, and affordable foods for every student. Our school also has a clinic that's a complete set of equipments to aid every 6 students. School program offerings: junior high school, special program for sports or the SPS, senior high school, the general academic strand or GAS, and the sports track. Governor Felicissimo T. San Luis Integrated Senior High School, the foundation of excellence, knowledge, and talents, the home of the champions. Hello, good afternoon, Felicicians. Kamusta kayo? I hope you guys are doing well physically and mentally. One favor naman bago tayo mag-start, please share and invite your other classmates and schoolmates to watch this webinar. And because this is gonna be very exciting at napaka-helpful for your future, all right? So COVID-19 put a sudden halt to our plans and dreams. It may, just like our movement, our ability to give quality education became very limited. But our audacity and persistence as teachers cannot be contained. Sa kabila ng hamon ng COVID-19, patuloy pa rin ang Department of Education at ang Governor Felicissimo T. San Luis Integrated Senior High School sa paghatid ng edukasyon. Hindi mahadlangan ng pandemyang ito ang pagtupad sa mga binuo niyong pangarap. To formally begin this webinar, inaanyayahan ko po namin kay lahat na manalangin at ito po ay susundan ng isang nationalistic song. Let us pray. Dear God, Heavenly Father,
we praise you for this wonderful day. Thank you for this opportunity to virtually meet together. We ask for your presence to be with us as we go through this activity. Help us to achieve our goals in conducting this career guidance orientation in our beloved school. Bless all the teachers and advocates of Career Guidance Program. Bless all the speakers from different schools. Bless all the parents and guardians in guiding their children. Help us in fulfilling our missio and vision to teach, train, guide and preserve this generation. Our dear students, as they listen and learn, in preparing for a career. Choosing a career is a defining moment in the lives of our students, and deciding which direction to choose can be overwhelming and confusing. Lord, we pray for our dear students. We acknowledge your power over their lives. May this endeavor provide them insights and guidance to help them discover their vocational passions. Please give them strength and wisdom to do their best and be responsible as they prepare for their future. Lord, guide them and teach them to seek your will and spend more time in prayer as they make a career decision. Grant them greater confidence and hope as they willingly put their trust in you with all their hearts. Show them the right paths and help them to face their fears, struggles and doubts in these times of uncertainties. Allow them to gain understanding and wisdom from their parents, teachers and mentors. Inspire them to use their God-given abilities to fulfill your purpose upon their lives and make this world brighter. This we pray in the mighty name of Jesus, and all of us say amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, pero sa sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Upang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mo bagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, ang bituin at araw niya kailan ang ay di magtitindig. Lumalang araw ng warhabit pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Hello and welcome to today's webinar. My name is John Luis Talabis, grade 10 English teacher of Governor Felicisismo, Tisa Luis Integrated Senior High School. Thank you for joining us today. Lalo na po sa mga magulang, salamat po sa pagbibigay ng oras at sa mga mahal naming mag-aaral. We hope that you are all doing good. And before we begin, just a little housekeeping. We invite or we encourage everyone na maging courteous or magalang at mag-behave throughout the seminar. Kasama na din po natin ang mga advisors ng bawat section to monitor the attendance and to moderate ang ating chat. We also encourage everyone to listen carefully at magtanong mamaya sa ating Q&A because napaka-importante po ng mga tatalakayin natin today. Tandaan natin na ilang buwan na lang kayo ay magiging senior high school na. So always remember that lamang ang may alam. And to acknowledge our participants, I would like to call on the Chief Advisor of Grade 10, no other than Miss Diane Richel P. Cruz. Ayan. So, thank you po, Sir JL.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po sa lahat ng mga mag-aaral, sa ikasampung baitang at sa kanilang mga magulang na nanonood ngayon dito sa ating 2021 Career Guidance Orientation. Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan at sana po ay marami kayong matutunan o masagot ang inyong mga katanungan tungkol sa track at strand na nais at dapat ninyong tahakin. Makinig po sana kayong lahat. Pagtuunan ng pansin ang mga mahalagang bagay na ibabahagi ng ating mga speakers ngayong araw na ito. Nais ko lamang din pong ipaalala na sana ay ipakita natin ang kagandahang asal na itinuro sa atin ng ating mga magulang, mga guro, at mga kaibigan sa pamamagitan ng maayos na paglalagay ng comment sa ating chat box or comment box. Kung ako po ay nauunawaan, ay inaanyayahan ko po ang lahat ng ating participants na mag-comment. Ilagay ang buong pangalan, section at pangalan ng advisor sa ating comment box. Nakikita ko na po kanina na may mga nagko-comment na po. So ang iba po ay sana mag-comment na rin. Ayan, so salamat po sa lahat ng mga nag-comment na. Sana po ay makasama namin kayo hanggang sa huling bahagi ng ating palatuntunan ngayong araw na ito. Salamat po sa very supportive na kasama ko sa grade 10, ang mga advisors na nakamonitor ngayon, Ma'am Era Rose, Ma'am Melissa, Ma'am Cinderella, Ma'am Sheila, Sir John Louis, Sir Freddy Boy, Sir John Paul, Sir Wilfred, at kay Sir Mark Leo. Ganun din po sa mga non-advisors na sina Ma'am Marites, Ma'am Rezeline Ann, Sir Rizaldo, Sir Joseph, Sir Bernard, at Sir Erickson and Sir Raymart Garin. Gusto ko lang din pong sana magpasalamat agad sa mga mabubuting tao na naglaan ng kanilang oras at expertise para po sa araw na ito. Kay Ma'am Ana P. REBLORA, PSDS, Division Focal Person in ESP, sa ating pong mga guest speaker, sina Ma'am MARIZ BORGOños-PALES, at kay Ma'am FILIPINA GARCIA-BYRD, at sa ating mga master teachers na magiging speakers din po mamaya. Thank you, Ma'am Dayan. Remember, yung mga sinabi ni Ma'am Dayan throughout the program, we expect you to behave and also we expect you to ask questions lalo na tungkol sa magiging strand or track or anything na makakalinaw sa magiging senior high school nyo, sa mga choices nyo for senior high school. So again, thank you, Ma'am Dayan. The next person that I will introduce has been our guiding light since the start of pandemic. He has always encouraged teachers and students to give their best amidst these trying times. He makes the task of running our school look so smooth as he silently and effortlessly manages this mammoth task. It is my pleasure to introduce to you ang napakasipag, napakagaling, at of course, matipunong Principal 2 of Governor Felicisismo T. San Luis Integrated Senior High School, no other than Dr. RAUL, DLR, CAISIP. Salamat, Sir JL. Kay Ma'am Ana REBLORA, sana pong sisilbing pong ating division per sa values ed, o edukasyon sa pagpapakatao. Ganun din po sa ating head teacher at junior high school coordinator, Sir Edwin, sa ating senior high school coordinator kay Ma'am Maricar, sa lahat po ng subject area coordinators, mga master teachers po, sa lahat po ng chief advisors. Siyempre kay yung ating pong host ngayon, na sila pong nangasiwa nitong palatuntunang ito po. Sa kanyang chief advisor kay Ma'am Dayan, sa kanyang mga kasamahan, Sir Freddy Boy, Sir Leo, Ma'am Era Rose, Sir Wilfred, Ma'am Cindy, Ma'am Melissa, Ma'am Sheila, Sir JL, ng ating host, MC, at Sir John Paul. Ganun po sa lahat po ng mga nagagandahan at nagwagapuhang mga guro ng ating paaralan.
sa ating pong mga ginigiliw kong mga mag-aaral sa grade 10 at ang inyong mga magulang. Siyempre po sa ating mga bisita na makikilala nyo mamaya kay Ma'am MARIZ Ales at ganoon din po kay Ma'am Peli, kay Kumadre. Si Ma'am Peli po ay ang mabuting may bahay po ng aking kumpadre, si Sir Frederick. Sa inyo pong lahat, ako po'y bumabati ng makadiyos, makasaysayan, mula Santa Cruz at magandang hapon po. Good afternoon po. Talaga pong makadiyos dahil sa kabila po ng ating naranasang krisis ay pinahintulutan po na niya na may daos natin itong okasyon na to. Kaya welcome po sa Governor Felicisimo T. San Luis Integrated Senior High School para sa ating 2021 Virtual Career Guidance Orientation. Siyempre po makasaysayan dahil nga, no? Si first time, no? First time natin itong gagawin, ano? At kahit po naman nasa pandemic tayo, mala Santa Cruz, dahil sa gisag ng ating bayan, yung pag-asa na ito rin po ay lilipas din. Okay? Malamang itong ating mga ginigili kong mga estudyante, malamang iba sa inyo nanghihinain, no? Kasi siguro kung hindi tayo nasa ganitong krisis ay maaaring nakasuot pa sila ng costume, ano? O yung uniforme na gustong halimbawa maging, ano? Tapos ng pag napunta nila sa senior high school at pagka-graduate sa senior high school. Okay? Pero sabi nga ni Father Jerry, no? Father Jerry Orbos nung linggo sa kanyang humilya, no? Iwasan na tong ano, no? Yung tatlong O's o 3 O's, overthinking, no? Nang masyadong inisipin niya, no? Kasi sabi niya, the more you worry, the more you hurry to the cemetery, no? Isipin tong pandemic na to, wala, no? At tayo maloko, no? At overhurting, ay wasaling overhurting kasi, no? O ito na, gawa nitong pandemic, no? May mga hugod, ganyan, no? Sayang, ganyan. May hugay, may ano, ampo, wasan na yun. Overfighting, yan din, baka gawa din tong pandemic na to, no? Baka nag-aaway na tayo, nag-aaway sa ayuda, o nag-aaway sa kung ano man, o nag-aaway sa, ano, sa module, hindi masagutan. O ano man pag-aawayan. So, napansin natin, may silver lining ito, no? So, lahat, kung sabihin ni Father Orbos, ni Father Jerry, sa lahat ng pagkakataon, dumating sa ating buhay, dapat laging positibo lang, ano? Positibo. Tingnan kagad yung, ano, no? Bigyan kagad yun ng positive, ano, no? Aspeto, no? Ay maaaring ang pinaka-silver lining po nito, lalo po sa ating mga magulang na kasama po natin, ay talagang back to basic po, no? Pwede naman pala talaga, no? Pwede rin naman pala, no? Na talagang pag-aaral ay kasama po sa pamilya, no? Kasamang pamilya, buong pamilya sa pag-aaral. Kasi mga ginigiliw kong mga estudyante, ito lang po talaga, no? Ang talagang may papamana ng ating mga magulang sa atin na hindi mananakaw, no? Ang pag-aaral, ang edukasyon. Kaya, ano sabi nga sa isang kanta, no? Na nakita ko dito sa aklat ni Anto Machus, ano? Sabi niya, kasi if you never have a dream, you'll never have a dream come true. Okay? Kaya kailangan, no? Kaya yung ang essence itong ating gagawin ngayon, no? Na ituloy natin, no? Kailangan may pangarap tayo sa buhay, kahit anong mangyari, no? May pangarap tayo at ano natin yun, no? Gagawin natin, no? Kaya lahat ng pangarap natin magsisimula dito, no? Sa pag-aaral ng mabuti. Kailangan magkaroon tayo ng diploma sa high school. Ganoon din, kung sana na tayo, pala rin, magkaroon din tayo ng diploma sa kolehiyo. Okay? At magagawa natin to, no? Sa pamamagitan nitong pagtutulong-tulong natin. Unahin na muna natin talaga mag-aral, no? Sundin natin ang payo ng ating mga magulang. Siguro huwag muna tayong mag-girlfriend, boyfriend, ano? Kasi kung meron na, hindi ko naman sinabing i-break nila sila, no? Bilhin na natin inspirasyon, no? Kasi napatunayan na po natin yan, ano? Napatunayan ko na rin po yan. Nung nanligaw na lang ako nung ako po'y tapos na mag-aaral. O, edi, ganun din po, no? Bago rin kami kasal, ay virgin pa rin po kami, no? Birhen. So, may katuturan pa rin po yun. Huwag kayong huwag kayong magmamadali. Ang importante talaga ay mag-aral. Mag-aral ng mabuti, no? At
para po yan, ano, baka sabi, sir, mahirap naman yan. Hindi mahirap yan, mga ginigiling ko mga mag-aaral, ano. Basta isipin, ano, isipin natin at mangyayari yon. Kasi pag bumitiw na kagad tayo, inisip natin ay mahirap. Di lalong, ano, no, doon pa lang talo na kagad tayo. Kasi sabi din dito ni Andrew Machos, ano, ang sabi niya, no, kailangan ay, ano, no, sabi niya, no, the world's most successful people are doing it already. Ano yung sinasabing the world's most successful people are doing it already? Tapos sabi niya, join din. Sabi niya, ito yung mga successful people, ito yung ginagawa nila. Ito yung ginagawa nilang guiding principle nila. The fastest way to improve at anything is to combine regular physical with regular mental practice. Okay? So, ibig sabihin, niisip na itong magagaling na tao, yung kailang gustong makamtam sa buhay na maganda, no, iniisip lang nila yan. Iniisip na kagad nila. Iniisip nila kakayanin nila yun. At sinasamahan nila siyempre ng dasal at ng paggawa. Yun ang importante. Kaya siguro kung ang inyo pong lingkod nagawa yun, siguradong magagawa niyo yun. Kaya siguro po'y nakikiusap po ako sa ating mga magulang. Sana po'y patuloy po natin. Huwag tayong magsasawa. Huwag tayong magsasawang gabayan po natin ng ating mga anak para matapos po sila ng pag-aaral, para magkaroon ng magandang trabaho at magkaroon ng magandang kinabukasan sa buhay. Ano? Huwag po yung mga isipin, mga mag-aaral, yung isipin na kasi nakikita sa TV, uso naman yan, uso. Huwag kayong magpapadala sa ganun na po. Okay? At yan yung parang ano din, no? Yung essence na sinasabi po nung dating mayor po ng Bae at sigurado din pong sinasang-ayunan ni Mayor Egay, no? Kasi sabi niya, ang pag-aaral lang, ano, ang talagang tangi lang makapag-ahon sa atin sa panikala ng kahirapan. So, nandito kami, no? Nandito kami inyong mga guro, ang buong persa ng Felicisismo San Luis Integrated Senior High School para kain kayo, makatapos kayo ng pag-aaral. Ngayon na pag-usap ko din po ay mamaya may papaliwanag pa yung ating mga guro sa senior high school. Halos lahat naman ay nandito na, no, bukod sa sports, no, kasi nga tayo yung home of the champion, at least champion coaches. Yung iba lamang kung halimbawa gusto yung ibang kurso sa kolehiyo, pag pumasok naman kayo sa GAS ay pasok na rin naman po yun, ano. Kaya kung mahirapan din kayo, no, lumipas sa ibang paralan, dito na po tayo. Okay? So muli, makinig tayong mabuti sa sa magsasalita sa atin. Lagi po tayong mag-iingat. Kaya hindi ko po masyadong pinapapunta kayo sa eskwela dahil mataas pa po ang kaso ng COVID, no? Dito sa complex, mataas pa rin ang kaso. Kaya panay po yan, no? Panay po mga magulang, mga estudyante, panay pa online po natin at wag po kayong mag-alala. Ginagawa po natin ng paraan para po kayo lahat ay matuto at matulungang pumasa. So maraming salamat po, lagi mag-ingat, maraming salamat, magpalay nawa tayo ng poong may kapal. Maraming salamat po, sir. Sabi nga ni sir, stay positive at wag magmamadali. Sir, thank you again for the kind and inspiring words. And now, to give us an inspiring message, it is my honor to introduce one of the strong women behind this career orientation, the PSDS-Focal person of ESP and Career Homeroom Guidance, no other than Ma'am Ana R. REBLORA. A safe and a blessed day to everyone, most especially to our grade 10 learners. No? The reason why we are gathered today for the career guidance orientation. Also, my greetings to our school head, no? The teachers, our dear parents who are with us also today. So sa araw pong ito, the word or the phrase for the day is career guidance. No?
So these two words, no, career and guidance, ay talagang mahalagang salita na dapat na maunawaan ng ating mga mag-aaral. Lalo tigit ang mga grade 10 or maybe grade 12 learners. Okay. So our department, no, the Department of Education has this program. This program is a comprehensive, developmental, and proactive program. Kanino nga ba ang programang ito? Iniaalay ito sa lahat ng ating mga mag-aaral na sa school year 2020-2021 ay bagamat may pandemya, nilalayon pa rin ang ating kagawaran na ang bawat mag-aaral na nasa baitang 10 at baitang 12 ay maihanda sa pagpili ng tamang track, ng tamang strand nito, or even the curriculum exit. Okay. So this morning, allow me to share my screen. Okay. Sabi po ay isang inspirational message ang akin pong nararapat na ipagkaloob sa bawat grade 10 o grade 12 natin. Kasama ng ating mga nasa paaralan at ating mga magulang, lalo tigit sa ating mga magulang na nasa loob ng tahanan. So, let me share my screen po sa sandaling ito. Okay. So, napakaliwanag nung sinasabi dito ng unang slide. No? When you want to prepare for your tomorrow, you need to do your best today. Ano-ano ba ang ating ginagawa sa maghapon? Kung tayo ay mga guro, alam ko na may mga times talaga na hindi tayo pwedeng hindi pupunta sa paaralan, no? Ngunit marami naman tayong pagkakataon na nasa loob ng tahanan, ngunit marami tayong ginagawa. Inihahanda natin ang mga kailangan ng ating mga mag-aaral para sa mga susunod pang mga linggo. No? Printing of the modules, mga regional lists at iba pa. Okay? Preparing for other learning tasks na akma para sa kanila. Okay? At bilang mga mag-aaral naman, ang tanong ko ay paano ninyo inihahanda ang inyong bukas? Sa bawat araw na lumilipas, no? Na ibigay nyo ba ang best ninyo? Yung pagbibigay kasi o pagkakaloob ng ating buong kaya, yun daw yung magiging susi, no? Para paghandaan natin yung mga susunod pang mga araw. Sino nga ba sa atin na nakakaalam ng mangyayari sa bukas? Okay. Wala. But we are lucky enough to have the resources. Meron tayong internet. No? Kahit papaano meron tayong lumang cellphone or lumang laptop or desktop marahil na magagamit natin sa mga online activities, no? Sa pagtingin ng sa mga Facebook pages, no? Na pinanonood natin ang mga iba't ibang activity ng paaralan sa mga Facebook page na ito. Okay? At iba pang maaaring makatulong sa atin para madagdagan ang ating mga kaalaman at ang ating mga kakayahan. Sana everyday, no, ibinibigay niyo yung best ninyo para sa paghahanda ninyo sa kinabukasan. Kasi alam po ninyo, kapag ganitong panahon natin, alam natin na maraming mga takot at mga pangamba tayo na kinahaharap every morning, no, every day. Ngunit ang sabi ng isang nabasa ko na quotation, okay, kailangan nating, parang katulad yan ng hangin, no? We need to inhale courage. Kung nag-i-inhale tayo ng oxygen, kailangan natin talaga ang malinis na oxygen sa panahon ito. Ang gamitin natin daw this time naman, o tanggapin natin ngayon is, we need to inhale courage. Yung kaya mo talaga, no? Kakayanin mo
Yung katatagan ay dapat hawakan mo, no? At kung mayroon kang ini-inhale, no, o tinatanggap, ipinapasok sa loob ng katawan mo, dapat meron ka ding ine-exhale. Mayroon ka ring aalisin, no? Yung mga negative, no? Negative things. Sabi ay katulad ng fears, yung takot. Lahat tayo marahil ay may mga takot pa hanggang ngayon. Pero ang sabi ay we need to exhale those fears. Kung kayo ay mga grade 10 o grade 12 learners, marahil ang isa ninyong pangamba ay, ako ba ay makakapagpatuloy sa grade 11? Kaya pa ba ng aking mga magulang? Wala ako nito, wala ako ng mga bagay na ganun. Pero ang sabi dyan ng isang tagline, ng isang produkto, no, ng mga sapatos o iba pa, just do it. Gawin mo. Kinakailangan armasan mo ang iyong sarili na kaya ko to. Gagawin ko ito. Pero ako po, kailangan kong dugtungan ito, itong salitang ito. When you say, I can do it, dagdagan nyo po, I can do this or I can do it with God. Kailangan kong gawin ito at tanggapin na kaya kong gawin kasi kasama ko yung Diyos. I can do it with God. Okay? At posible po yan, magagawa niyo po talaga. Alam niyo sa ating paglalakbay, mayroon pala tayong dalawang road na kung saan ang sabi ni Sir Colin R. Davis, these roads are almost exactly the same. The road to success and the road to failure. Well, the secret or the formula for being a successful one is, sabi doon ay, your goal plus, no, with the habit, yung habit na yun ay mga good habits equals success. Okay? At kung failure, marahil ang formula dyan ay yung no goals, no, plus bad habits. So, kabaliktaran. So, alin sa dalawa ang ating pipiliin? Siyempre po, gusto natin doon tayo sa una, the road to success. Ngunit ang road to success na yan, wag nating asahan na puro ngiti, panay ligaya, no? Panay kalakasan ng ating mararanasan. No? Nariyan din na i-expect natin na mayroon tayong failure. Lalo tigit sa pagkamit ng tagumpay mo. Bilang grade 10, no? Or maybe grade 12 din. No? Asahan po ninyo na ang road to success ay mararanasan nyo din naman ang mga challenges. Ngunit kailangan pa rin nating maging courageous, no? Sa pagharap ng mga challenges na yan. Kasi ang dulo ng ating road ay tagumpay. Okay? Alam nyo kami na nasa paaralan, kasama ng nasa pamahalaan natin, kami ay mga gabay nyo lang para sa mga pangarap na nais nyo. Kasama ng mga magulang, ng inyong kamag-anak, we are here to fuel your dreams. Ang tagline na yan ay napakahalaga. Ang tagline ng isang provider ng ating mga fuels. We fuel hope, we fuel success, we fuel progress, and we are a force for change. Wala talagang permanente except change. Ngunit salamat, no, sa mga personalidad na ginagamit upang marating ang inyong mga pangarap. Katulad na rin halimbawa ng illustration na ito, kung imagine ninyo na kayo ay isang grade 10 student or maybe a grade 12 student na habang kayo ay nag-aaral, dumarating yung time na parang gusto nyo nang mag-quit, no? Gusto nyo nang, ayaw nyo na talagang ituloy ang pag-aaral dahil napakaraming problema. Alam nyo, may mga kamay na nasa harapan nyo lang.
na tutulong sa inyo upang kayo ay iangat, no? At makapagpatuloy sa inyong paglalakbay. Ganon din, mayroon din kayong maaaring maramdaman na mga forces, no? Doon sa mga kamay na hindi nyo naman kilala kung sino-sino ito. Ngunit parang tumutulong sa inyo para kayo ay mapabalik sa normal na sitwasyon ninyo. Maybe, sino nga ang sikreto nito? I believe, mayroong ginagamit ang Diyos na hindi nyo mga kilalang mga personalidad na tutulong sa inyo. Ano ang maaaring tulong na ipagkaloob ng mga ganitong mga individual? Katulad ng nasa education, ang ating punong guro, ang ating mga guro, ang ating pamahalaan, no? Ang ating mga kamag-anak, no? And even, syempre, ang ating parents, narito kami, no? To give help, tips, assistance, guidance, support, and advices. Na andito lamang kami at gabay ninyo. Hindi po kami ang pipili, no, ng tamang daan kung saan nga ba kayo nararapat. Sapagkat dito sa Career Guidance Program, ang isa dapat ninyong tandaan ay ang makilala ninyong lubusan ng inyong sarili. Ano nga ba ang mga kakayahan ninyo? Ano ang inyong interes? Saan kayo mahusay? Saan naman kayo may kahinaan? No? So yung mga bagay na yon ang inyong pakakaisipin, no, sa pagpili ng tamang track or strand, and even the curriculum exits. Again, we need to work as one to find ways. Kung paano kami ay naghahanap din ng paraan, paano namin kayo maaabot, no? Paano namin kayo aabutin sa pagkakamit nyo ng inyong mga naisin sa buhay? Kailangan nyo rin gumawa ng paraan. Tulungan din ang inyong sarili. So, tayo pong lahat, we need to find ways. Dahil walang ibang aasahan maliban sa bawat lakas ng Pilipino. Ang ating bagong mundo, katulad ng tagline ng isang energy-giving drink, sa bagong mundo, angat ang lakas ng mga bagong Pilipino. Naniniwala ako na sa kamay ng ating mga bagong Pilipino, ang ating bagong mundo ay maaaring makita natin isang matagumpay, isang maunlad na mundo, isa ring ligtas na mundo at masayang mundo para sa ating lahat. Sapagkat tayo pong lahat ay nagtulong-tulong para kamtin ito. Ang tagumpay ng bawat grade 10 o bawat grade 12 na mag-aaral ay makakamit kung tinaglay natin ang mga alituntunin o mga paalala na aming ipinagkakaloob at patuloy pang ipagkakaloob. Naniniwala kami na maaari nyo ring matikman ang mga tagumpay na katulad ng aming naranasan. At sa inyong tagumpay din, ang kasunod po nito ay magiging tagumpay din namin ito. Hangad namin na sa panahon na may pandemya man o wala, magpatuloy ang pagtatamo ng ating mga katagumpayan at anumang mga pangarap ay magiging posible dahil hindi ninyo kinalimutan ang source ng number 1 sa ating mga tagumpay, ang ating dakilang Diyos. Huwag din kalimutan na sa bawat tagumpay na ating matatamo, dapat ay hindi rin alisin ang mga gawing magaganda, ang mga kagandahang asal at wastong pag-uugali na dapat taglayin. Sapagkat naniniwala kami na anumang tagumpay ang inyong nakamit na hindi naman ninyo taglay ang kagandahan ng pag-uugali, hindi po ito magiging makabuluhan at hindi ito kapakipakinabang bilang matatawag na pag-asa ng ating bagong mundo sa ngayon. Hangad namin na pagsamahin ninyo ang mga bagay na yan sapagkat yun po ang kailangan natin. Muli, sa lahat ng mga kasama natin ngayong araw na ito, mabuhay ang bawat grade 10 learner at ang bawat grade 12 din. Nawa ay magtulong-tulong tayo para sa kanila, sa kanilang kinabukasan. God bless everyone. Magandang araw.
So, okay, so right now we have 76 or 80 sa ating Facebook Live. So, mga Felicicians, pa-share naman ito sa ating mga group chat. So, yung mga iba nating mga schoolmates ay makapanood. So, mas marami tayo dito, mas maganda para alam natin kung ano ba ang meron sa senior high school, anong gagawin, anong kailangan sa pagdesisyon, at marami pang iba. So again, please also comment your section sa ating chat, and please don't forget to share this. Paki-share yung link sa mga group chat nyo. Okay? So I hope na mas marami ang makapakinig because again, malapit na kayong maging senior high school. Handa na ba kayo? Do you have, nakaisip na ba kayo ng track or strand? Ano bang kinonsider nyo? Lalo na ngayon na may pandemya pa, right? So ano ba yung mga kailangan nyong i-consider? And through this webinar, matutulungan namin kayo to decide kung saan ba practical na mag-aral, especially during these trying times na alam naman natin na medyo hirap pa si mama at si papa or si lola, si tita at si tito. And I hope that everyone ay makakasama at makakapakinig ng importanteng webinar na ito. Okay, so again, please share this to your group chat. Okay? Okay, so while waiting, tingnan natin kung sino ang nasa loob. So we have here students from 10 Gemelina. We have Gabriel Celis. And from 10 Mulabe, we have Yeshamay Di Martinez. Thank you. 10 Mulabe and 10 Gemelina. And of course, from my section, Shane Elise Estudillo. Hello, Shane. From grade 10, Acacia. And of course, papatalo ba naman ng grade 10 Nara? We have Mariel Malikay. Also from 10 SPSB, we have Jane Abulon. Hello, Jane. Kamusta kayo? I hope you guys are okay. So, relax muna sa module. Makinig muna dito. So, we also have Tessa May Polias of 10 Apitong. So, I think we are well represented. Ayun, meron din tayo from 10 Yakal. So we have Pebi K. Hello, Pebi. And a lot more. Sige pa, comment pa. Let me go back. Tingnan natin kung sino nasa loob. So from 10 Agoho, we have Altea Manalo. Okay. Romeo Bandillo Jr. from 10 Yakal. And of course, from my section, Precious Aina Nuesca from 10 Acacia. Kamusta ang Acacia? So, pwede kayong magmerienda while watching this webinar or while listening. And also from SPSA, we have Angela Santos. Angela na masipag mag-module. Always updated sa pagpasa. And we also have from 10 Gemelina, we have Ariana C. Sorbano. Yan. Pa-heart naman kung kayo ay nandito sa loob. Okay? And of course, 10 Nara, si May Angeline Laparan. Of course, isa sa pinakamasipag din, we have Chelsea De Los Reyes, Chris Ann Centeno. Ito yung mga kanina pa sila nandito sa loob. Medyo nagba-backread lang ako. So thank you for joining. And also we have Elena May Santiago. And nga pala, grade 10. So we understand your difficulties sa panahon na to. So please, kung nahihirapan sa module, huwag kayong mahihiyang mag-chat sa amin. And please, diretso agad ang tanong. Huwag na kayong mag-chat ng sir, ma'am, diretso agad. Kasi medyo minsan hindi nakakapag-reply agad ng mga teachers because medyo natatabunan. So maganda, diretso message na agad kayo. And we are
happy actually. We're glad na nagtatanong kayo at nagsisend kayo ng mga messages sa amin regarding your module. We really appreciate that. Gusto namin kayo talagang tulungan at turuan. However, because of our situation, it's hard. Maybe nararamdaman nyo na wala siguro kami, napapabayaan namin kayo. That's not true. Mahirap lang talaga ang sitwasyon ngayon, lalo na nasa sports complex tayo. So, just send us a message. We will reply to your message. Nandito lang kami always for you. Hindi man namin maparamdam ng physical or personal, but we're just one message away. And we miss you in our classroom. We hope that in the near future, we'll be able to have the chance to share our, thoughts and feelings at matuto ulit tayo together. So, message lang. Okay, let me just do a quick mga shoutouts lang dito. Also from 10 Yakal, we have Jinky Arcilia, Jirin Carla Reyes, Alia Santos of 10 Apitong, si Jirin from 10 Mulabe. We have Miss Aldea from 10 Nara. So we are all well represented. So comments pa. And later, I want you to ask questions. Nakapili na ba kayo ng strand or track nyo? So what do you have in mind? Can you please share that in our chat? Tingnan natin. Ano ba ang napiling mga strand or track for senior high school? Let's see. I'm gonna wait for your comments. May napili na ba or still nagde-decide pa? Sino dito ang mag-sports? Sino dito ang magagas? So let's wait. So yes, thank you, Princess. Princess says she'll take ABM. Very good. And also we have Leia ABM, and Princess Erica. I see future business women here inside this webinar. We have the STEM, and a lot more. STEM po sana, ABM po. And yes, later you will see other tracks as well. Baka mamaya you can consider other tracks pa na baka mas perfect for you, right? But you guys have good choices. STEM, ABM, UMS. Good choices. That's right. Thank you. STEM po. Ayon kay Miss Cortez, we have, yes, from Mrs. Todillo, UMS po. Oh, that's nice. Yes, and a lot more. And thank you for engaging. Thank you for commenting. We really appreciate that. Na-miss namin yung interaction between teacher and the student. Sana mas marami pa tayong chance na magawa to, especially sa grade 10, right? I'm very excited to know more about you. Okay, so now let's continue the presentation. And now, para sa orientation natin, to orient sa career guidance, kinagagalak kong ipakilala ang isa sa pinakamasipag at mabait na guro at guidance counselor ng Governor Felicissimo T. Luis Integrated Senior High School, walang iba kundi si Dr. GEMMA O. LIPIT. Okay, Hello, good ate. afternoon po. Yes, naririnig mo na ba ako, anak? Opo, te, copy. Ayan, so good afternoon po sa lahat. Ayan po. So ngayon po, bakit po, i-discuss ko lang po, bakit po tayo ngayon nandito sa ating career guidance orientation. So ito po ay galing sa ating DepEd Memorandum, Office of Undersecretary Curriculum Instruction to 2021-15. So sabi po dito, so meron po kasi tayong mga policy statements. So, yun po is to ensure the continuity of the career development process, and then employ systematic set of activities and procedures in the implementation of the career guidance program, and support mechanisms that contribute to the attainment of department's career guidance program. So meron po tayong 4 under the career guidance program. At isa nga po dito, itong ating isinasagawa ngayon, which is
the career guidance orientation, and then meron din po tayo career guidance learning materials. So binibigay po natin 'yan. So career counseling and consultations, and then the curriculum exit tracking system para naman po sa mga grade 12. Okay? So ano po ba ang career guidance orientation? So career guidance orientation aims to provide relevant information on the guidelines, procedures, and activities related to career guidance program. So for this year, all career guidance orientations shall be held online. So kaya po tayo nandito ngayon. So gumagawa po tayo ng paraan para maipahatid natin sa lahat ang kailangan po nating po or through other modalities compliant to the health and safety standards of the Interagency Task Force. Ayan. So kailan daw po ba dapat isagawa ito? So according po dun sa plan, so orientation of grade 10 learners and parents on senior high school tracks and strands. And po, so ang schedule po is March 17, 2021 onward. So abot pa naman po tayo kasi March 17 po siya nag-start, so onwards po. So mabuti na rin po na nasagawa na po natin to ngayon. Okay, so sabi po, sino po ang mga target audience natin? So yung grade 10 learners and parents. So ngayon po, kaya sa ating mga grade 10 learners and parents, salamat po sa pag-attend nyo sa orientation natin na ito. Okay po, so Sir JL, back to you. Thank you. Thank you, Ate Gemma. Thank you, Ma'am Gemma. And yan, while waiting for the next part, I would like to encourage everybody again, mamaya, we have a Q&A portion. So please write down your questions. Kung meron kayong itatanong, that's good. At meron actually isang magandang tanong dito from Jinky sa Ginsin. Jinky, first, thank you for your question and thank you for sharing. Sabi ni Jinky, hindi ko po alam kung ano ang gusto kong i-take. Baka po mag-ALS na lang po ba ako kasi medyo may edad na po ako. So, Jinky, ang edukasyon ay parang love. Age does not matter. Ano? So, please approach your advisor and listen to this webinar, and you actually have a lot of option. Marami kang option para matapos mo ang edukasyon mo. Again, it's not about age, it's about kung ano yung gusto mong marating. And we are here to support you and guide you. Just send a message to your advisor, and then marami siyang option na pwedeng ibigay para sa'yo at para matulungan ka. And also, thank you for joining. We also have Dexter Dicena from my section, 10 Acacia, Sarah Lynn from 10 Camagong, and also like to greet also my co-teachers who are here today. Thank you for joining. And now to introduce the first resource speaker, it is my honor to present to you one of the most energetic and bubbly teachers of Governor Felicisismo San Luis Integrated Senior High School, and also very athletic and competitive, no other than Mr. Preddy Boy Soromero. Sir Preddy? So, ayun. So, just like you, nagkakaroon din tayo ng mga internet problems. So, we will just wait for Sir Eros. Okay, so balik muna tayo. Let's read the chat. So, we have here Cheska Manuel and Miss Ballesteros from 10 Apitong. Si Miss Manuel from 10 Camagong. Also, thank you. Also, we have here, John Oliva from 10 Mulabe. I hope you guys are doing good. So again, it's my honor to present one of the most bubbliest and energetic teacher, very competitive. Also the coach of dance sports, no other than
Sir Freddy Boy Soromero. Okay, so Sir John Paul Celestino is in the house. We also have Albin Catanyag Jr. Albin, how are you? And we also have Paulina Cuesta from 10 Jimilina, Miss Recinto from 10 Apitong, and Lawrence Rivera. Thank you guys. We really appreciate your participation today. You guys are awesome. Sana in the near future, makita ulit tayo. Actually, medyo nanghihinayang kami because we're not given the chance to know you more and to spend time with you. I think this group ay masayahin and also mga mababait. So unfortunately, we didn't have the chance to share time together inside the classroom. But still, through these kinds of activities, you show that you still love to learn and you still want to learn. So thank you so much for participating and listening to our webinar. And of course, to give you a little background for career planning and orientations, this will serve as your guide. Ito ang mag-guide sa inyo para makapili kayo ng kung ano ang dapat nyong strand or track. So later, maririnig nyo ang mga teachers from senior high school to give you orientation, to discuss the key points in making the right decision. And also, baka mamaya what you're looking for ay nasa school na natin. So you might consider that as well. Also today, we have some special guests from other schools, guidance counselors from other schools. So definitely madami kayong matututunan. And also, we love to hear your comments and your suggestion. Ang daming nag-press ng heart. Thank you so much. And I think we're ready. Nandito na po si Sir Freddy Boy. Sir Freddy Boy, how are you? So, thank you, Sir. Sorry for the technical difficulties. No, it is both an honor and responsibility to be the one in charge in introducing our guest speaker for today. So, thank you for that. And without further ado, our first speaker is a graduate of Bachelor of Science in Psychology at Canosa College, San Pablo, Laguna City, and took up her master's degree at Laguna State Polytechnic University, San Pablo Campus, and Union College, Santa Cruz, Laguna, with a degree Master of Arts in Education, major in Guidance and Counseling. And she is a mental health focal person, School Divisions of Laguna. She has been invited to be speakers in various topics within and outside Laguna, private and public schools, universities, and organizations. She is a national writer of Homeroom Guidance Program learning material for grade 10. She is the Schools Divisions Office of Laguna Drug Prevention Coordinator and Division Coordinator, Schools Division Office of Laguna Drug Testing Coordinator, Career Guidance Focal Person. She is the Assistant Secretary of Philippine Guidance and Counseling Association Incorporated, Laguna Chapter from 2020 up to the present. Secretary of Philippine Guidance and Counseling Association Incorporated, or PGCA, Laguna Chapter from 2018 to 2019. She is a member of the Board of Directors of Advocates for Career Education and Support Incorporated, Region 4A Calabarzon from 2017 to 2019. She is the Provincial President of Advocates for Career Education and Support Incorporated, Laguna Chapter from 2017 up to 2019.
as School Divisions Office of Laguna, Secretary of Laguna Secondary Schools Guidance Counselors Association, Project Team Leader of CI Project Monitoring and Ousting Students Truancy or Project MOST. She is a registered guidance counselor, board top-notcher during the August 2015 examination and landed into rank 4. Registered psychometrician, board top-notcher during the October 2014 examination and got the 9th place. During her professional practice, she is a member of Philippine Association of Counseling Educators, Research and Supervisions Incorporated, Philippine Guidance and Counseling Association Laguna Chapter, Philippine Guidance and Counseling Association National Chapter, Psychological Association of the Philippines member, advocates for career and education support, Incorporated Regional Chapter and the Provincial Representative, advocates for career and education support, Incorporated Provincial Chapter, Cavite Center for Mental Health, and lastly, Philippine Mental Health Association. So our first speaker is none other than Miss MARIZ P. BORGOñOS-PALES. Let's give her a virtual round of applause, everyone. Hi, okay ka lang ba? Hi, how are you doing, no? Pero pag nasa personal na, iba yung approach, no? Kapag nasa social media, sweet, ayan, halimbawa, boyfriend mo, girlfriend mo, bakit ganun pag sa chat, sa text? Kapag sa pagpo-post, napaka-sweet. Bakit kapag sa pag sa personal, hindi? No? Like sa magulang, no? Ayan, like in parents, pag magpo-post tayo, birthday ng tatay or ng nanay. Nay, salamat sa lahat-lahat. Salamat sa lahat ng tulong. Salamat sa paghihirap niyo para sa amin. So on and so forth. Ang haba. Pero pag sa personal, kaya bang sabihin ng Gen Z? Most likely hindi. No? So mas expressive ang Gen Z sa social media more than anywhere else. No? And what's the drag there? Mas na-inclined ang Gen Z sa social media kumpara sa personal interaction, no? Na-take for granted na yung mga tao in the reality. Okay, next. Ayan. Ito yung pangatlong katangian na gusto kong i-emphasize ng Gen Z. Okay. Tatlong tao, babae, nagchat-chat, lalaki nasa gitna, hawak ang kamay ng dalawa kasi baka madapa, baka matalapid. Ayan. Yung nasa likuran naman, nakikinig lang, no? Parang walang pakialam sa nangyayari. Okay, and then maraming heart reacts. Okay, what is this characteristic of Gen Z? Okay, the Generation Z tends to, mobilize, no? Gets mobilized through social media. Ibig sabihin, no, lahat ng bagay na igagalaw nila sa social media ang base. Like, ano yung unang hahawakan ng isang Gen Z, no, sa paggising? What is the first thing that the Generation Z people hold into kapag gumising sila? Meron bang gusto mag-share? Ano po kaya yung kauna-unahang bagay na hahanapin mo pagkagising mo? Yan, sa mga estudyante natin dyan. Ano kaya yon? Ayan, you're composed of grade 10, 11, and 12. Tama po ba? Kasi most likely, cellphone, kahit nga kaming Gen Y, cellphone ang hahawakan, no? Imbis na maghilamos, magsipilyo, no? Cellphone muna. What's the first thing that you do, no? Pagkagising, okay? Malamang-lamang mag-browse sa Facebook, no? Mag-browse sa Instagram, mag-post, o kaya man, okay, just woke up, post ng picture, no? Pag bago matulog, ano yung unang-una mong hahawakan? Anong yung huli mong hahawakan? Cellphone, i-check mo muna. O baka may nami-miss out ako, no? Nami-miss out ako sa mga K-pop idols ko, kay Jungkook, kay Taeyong, ayan, kay Jimin. Okay? Ganon ang epekto ng social media sa atin. And another thing about it is, ang ating mundo halos ay umiikot na sa social media. Like, before you eat something, no, o-order ka, wow, Instagrammable picture. Oops, huwag mo nakakainan picture. May kilala pa ako, one of those people that I know, no, bibili ng damit sa SM.
bago isuot. Picture, nasa sasakyan pala kami, picture. Sabi ko, bakit mo pinipicturean? Ipopost pala, nakalagay official outfit of the night later. Hako, hindi mo pa sinusuot. Meron ka na agad ipopost. Sabi niya, para alam nila ipopost ko. So, the Gen Z tend to update people about what's happening with them at gusto nila ina-update din sila. So, para sa kanila, it's a must na malaman kung ano yung nangyayari sa mundo at kung ano yung nangyayari sa kanila, gusto ipaalam sa iba. Ayan. So another thing, another characteristic of Gen Z, kayo yung lumalaki, na-expose, at kayo yung nasasanay na para makapag-apply ka sa trabaho at makuha ka sa trabaho, you utilize the social network like LinkedIn. Dati sa amin, nung kapanahunan ko ng pag-graduate, ano lang kami, JobsDB, Lina at JobStreet. Meron ba diyang nakarelate kay Lina at jobstreet.com, tsaka JobsDB? Ako kasi doon nag-a-apply ako noon, through Lina tsaka JobsDB. Tapos, pagkapasok ng resume, nakadocument pa yun, MS Word. Tapos, pagka nagustuhan ka, i-interviewin ka, essay type of question, tapos itatype mo lang yung sagot mo. Ganun-ganun lang yun, no? So, another thing about this is, ngayon may LinkedIn. Minsan Facebook nga lang, makakapagpasok ka na ng resume. Ano nga lang yung drag dito? Bilang mga future employees, applicants, no? Most likely sa mga grade 12 natin, meron dyan magkatrabaho na after high school, after senior high school. Meron sa atin siguro mag-enter ng college. But one thing that you should think of, one thing that you should always keep in mind, the social media is an advent. It's a platform para i-express mo yung sarili mo. Pero platform din siya para malaman ng tao ano yung ugali mo, ano yung nangyayari sa'yo. So, ano yung drag doon, ano yung catch? Paano ka hihilahin pababa ng social media? Sa buhay trabaho, ngayon, the employers don't just look at your biodata or resume. Hindi rin sila mag-rely lang sa mga nakalagay yung character references. Pag sinabing character references, sino yung mga tao, Sino yung mga tao, sino yung mga inilagay mo na mga credible people na pag tinanong sila kung okay ka, okay, hindi. They are also searching for your profile on social media. At marami ako nakikilalang employers, bakit hindi nila na-hire yung tao kahit magaling? Bakit hindi nila na-hire yung tao kahit sobra-sobrang husay? It's because they've seen the background of the person through social media like Facebook. Pag winrouse nila, mareklamo sa na estudyante, nagrereklamo sa teacher, ma'am, sobra-sobra naman pinapagawa sa akin itong teacher na to, blah, blah, blah. And they look at it on the perspective na kung estudyante pa nga lang, mabilis pa yung ginagawa, mareklamo na. How much more kapag yung taong yan ay hinire natin, baka magreklamo lang, hindi siya asset. So mag-ingat kayo sa mga pinopost, Mag-ingat kayo sa pinopost nyo. Mag-ingat kayo sa mga sentimiento nyo kasi that might be taken against you. Okay? Next. Okay, tingnan natin yung kaibahan ng iba't ibang generation. Bakit ba si lola, si lolo, si nanay, si tita, grabe yung ugali. Bakit ako iba naman yung akin? Ba't hindi nila ako maintindihan? So we have 4 generations presented, Pero may bagong generation ngayon, ha? Okay, the first generation that I'll present is the baby boomer. Sila yung mga pinanganak ng 1940s to 1959. Okay? Sino po ba yung mga pinanganak ng ganitong edad? Ayan. Okay? Ito yung panahon kung saan gera pa lang and after the war. So ano yung mga ugali daw ng mga baby boomer? Ang nanay ko ay baby boomer, ang father ko baby boomer. Siguro, meron ba tayo dito pong mga teachers na baby boomer or mga parents ng mga teachers natin o parents ng mga estudyante natin na baby boomer? Ayan. What is their behavior? Sila yung mga idealist, Ano yung idealism? Alam mo, nung panahon ko, ako'y nagtitinda nagtitinda ako ng liputin, nagtitinda ako ng duhat, ako'y naglalala ng banig para makapag-aral. Samantalang ikaw, ang bilis ng buhay mo, basta ka lang papasok sa school, dapat mag-aral ka mabuti. Idealistic, Para sa kanila, dahil naranasan nila yung hirap ng buhay, ikaw na mabilis lang yung buhay mo, kailangan galingan mo sa pag-aaral, Ikaw, na halimbawang nagkatrabaho, magpo-provide ka ng ayos sa pamilya mo kasi sila nakapag-provide ng ayos. Aside from that, they are revolutionary. Kung ano yung gusto nilang mangyari at alam nilang tama, kailangang mangyari. And they are collectivist. Meron bang nakaka-relate dito? Pag ang nanay nyo o ang tatay nyo nagkasabi, ano ba yung mga kabataan ngayon? Ang ikli ng shorts, parang kita na ang kaluluwa.
Yan, no? Collectivism. Isa lang yung nakita mong ganun ang suot. Lahat na, kayo magkakapatid, pare-pareho kayo. Yan, yung mga ganung lines, no? That's what we call as collectivism. Another, Gen X, no? Sino po dito yung mga nasa Gen X, no? Mga pinanganak from 1960s to 1979. So, siguro ang pinakabata sa kanila ngayon ay 89, 99, 2009, 2019. So, mga 41 years old or 42 years old, meron po ba diyang mga Gen X? Ayan, sa mga teachers natin, sa mga magulang na nanonood, Gen X. Ouch. Ayan, thank you, Ma'am Gemma. O, Gen X sila, no? Si Ma'am Gemma. Meron pa bang katukayo, kaibigan, kabatch si Ma'am Gemma dyan, ka-generation? Ayan, si Ma'am Rachel daw, no? Ayan, 41, o, di ba? Life starts at 40 actually. Kami na mga nasa 30s pa lang, 20s pa lang, ang buhay namin na hindi pa nagsisimulang maging sobrang spicy. Sila Ma'am Gemma, si Ma'am Rachel, yan, spicy na, no? Yung lahat ng do's and don'ts ng buhay ay alam na nila. Okay, ano yung mga Gen X? They are born on the political transition period. Yung panahon na si Marcos, no? Marcos regime, tapos nag-transition into democratic government. So ano yung mga ugali nila? Tingnan natin kung sila ay swak, no? Una, they are materialistic in a positive way, ha? Okay. Take note of that. They are materialistic in a positive way. What does that imply? Sila yung mga hindi basta huhugot ng pera sa bulsa. May bulsa sa balat. Tingnan niyo yung mga magulang nyo o kayong mga Gen X, look at yourself. Kayo yung mga, teka, iipunin ko na lang, sayang. Hindi ko naman magagamit. Hindi naman yan magiging investment. Ganon. And then, sila yung mga gagastos lang kapag alam nilang mahalaga. No? That's how materialistic they are. And when you look at them, you won't see na, ay, simple lang pala yan, ganun lang, no? Pero you won't see na ang dami pala nilang baon, ang dami nilang investments, no? Wow, ang ganda ng bahay, oh, ang ganda ng sasakyan. Ang investment nila ay something na tumatagal, something na alam nilang kapaki-pakinabang, Gen X yan, no? Another, they are competitive, no? They compete with themselves. Sila yung mga, ay, hindi ko nagawa ng ayos before, gagawin ko ng ayos ngayon. Ay, teka, parang gusto kong mag-excel, gusto kong galingan, ganon. Gusto nilang makita yung best nila sa lahat ng larangan na alam nilang kaya nila and individualistic. Kung si baby boomer si kumpara, no? Si Gen X naman, individual differences. Okay, alam niyang ibang estudyante niyang ito, alam niyang iba yung estudyante niyang ganito o yung anak niya, no? Another, Gen Y. Okay? Sa mga Gen Z dyan, huwag kayong papayag na ang tawag sa iyo ay Gen Y. Why? Kasi nga, millennial ang tawag sa Gen Y. Kami yun. Ayan. Sino po yung mga millennial dito? Gen Y? From 1980 to 1994. Ayan, may mga Gen Y po ba tayo dyan? Gen Y. Ayan, si Ma'am Cecil. Yay! Pasok si Ma'am Cecil sa Gen Y. May kasama ako. Meron pa po ba? Bukod sa amin ni Ma'am Cecil. Ayan. Who else is proud to be? Ayan, si Sir Jovel. Si Ma'am Jovel. Sorry po, Sir or Ma'am. Ayan, 1991, mas bata pa si Ma'am sa akin. Ano? Ayan, sino pa po? Gen Y. Okay? I and my husband, both of us are part of the Gen Y. Kahit yung kapatid ko, 1994 siya. No? Ano yung mga katangian ng Gen Y? Okay? It is something na ano ha? It is something na studied upon ha? Okay, dahil kami ay ipinanganak sa globalization period, no? Na-expose na kami sa nangyayari sa buong mundo. Na ikukumpara na namin, teka, masarap magtrabaho sa abroad. Gusto kong pumunta sa Canada kasi maganda yung insurance doon, no? Ang health insurance. Gusto ko sa Australia. Gusto kong makakita ng kangaroo. Sa Australia nga ba yun? Gusto kong pumunta ng Korea. Ganun, no? Gusto kong pumunta ng Japan. Maganda ang mga services sa Japan. Okay? Gen Y yun, no? We are globalist. Alam na namin yung nangyayari sa mundo and we want to go around the world. Okay? And we tend to question like, ma'am, parang mas okay po pag ito yung gagawin. Ma'am, hindi po kaya mas dapat ganito po tayo. Ayan, no? And we are oriented to self. Like, kaya ko ba? Parang hindi ko kaya, no. Gagawin ko ba? Ganyan, ano? And we love experiences. More than makaipon, mas gusto namin yung, mas spend yung pera namin sa experience. Bohol, ayan, punta sa Bohol. Baguio, no? Punta sa SM, may bagong sale, ganyan, no? Experience, no? And another,
generation, no? Ito yung pinaka-prolific na generation so far. Gen Z, no? They are from 1995 to 2010. Okay? Sila yung mga more or less ngayon ay mga 25 years old, 26 years old, until 10 years old, no? Ayan. Sino dito yung mga Gen Z? Ayan. Pataas nga na kamay, pa-heart react nga sa mga Gen Z. May mga Gen Z po ba dyan? Gen Z. Ilang taon na kaya mga estudyante natin? Parang ang mga estudyante natin ay hindi pa sa Gen Z. Ayan. Okay. Ano yung katangian ng mga Gen Z? Sila yung mga mobilized, no? Sila yung mga ayaw makakali sa isang tabi, parut parito, no? Pag, maraming heart react, no? Isang struggle ng Gen Z ay pandemic. Hindi sila makalabas because one aspect of the behavior of Gen Z ay gusto nilang lumalabas, namamasyal, napunta kung saan-saan, nag-explore ng bagay-bagay. Tama or mali? Am I right or am I not right? Ayan, sabi ni Ma'am Gemma, comment daw kayo dito, no? Ayan, isang katangian ng Gen Z, ayan, sabi ni Ma'am Cecil, ayan, tama daw po, no? Kaya sabihin ng anak ko, yung panganay ko kasi part ng Gen Z, sasabihin niya, Mi, 2 years na akong hindi nakakalabas. Mi, sa sasakyan lang ba talaga dapat? Gusto ko namang mamasyal sa SM. Ganon, no? Kasi para sa kanila, kung mapapansin yung mga estudyante natin, no? Look at you as students, no? Kayo yung, Ma'am, may I go out po? Nung panahon na wala pang pandemika, ma'am, excuse po, punta lang po ako sa CR. Pero actually, pupunta yan sa court, no? Maglilibang-libang, makikipagkwentuhan. Kasi nga, ayaw nila nang nakaupo, no? Another, they are, no? You are, as Gen Z, you are socially inclined, no? Alam niyo na yung iba't ibang social media, no? Ano ba yung mga alam yung social media? Any social media that you know? Ayan, meron ba? Facebook, Twitter, Instagram. Ayan, IG, no, Ma'am Cecil, no? Instagram, ano pa? Meron pa tayong, ano nga ba? WeChat daw, WeChat, Katok, ano pa ba? TikTok, ayan, no? Social media si TikTok, no? Hindi ako makarelate sa TikTok. Yung lahat ng sayaw, alam, no? My daughter, lahat ng sayaw sa TikTok, alam. Meron ba dyang ganon? Nakaka-relate? Nakapagbibago sa TikTok, tinatry. Ayan, no? Alam niyo lahat ng klase ng social networks. Okay? Aside from that, okay, you have multiple realities. What do we mean by multiple realities? Kayo yung iba, yung pakikiharap pag ang kausap ay magulang. No? Pag ang kausap ay magulang, may inuutos, ako na naman, wala na kayong alam na utusan kundi ako. Pagod na ako, nanay. Pagod na ako, mami. Ganon, no? Pero pag ang kaharap, teacher, sige po, minsan parang antok na antok, no? Pagka nagdi-discussion. Pag barkada, very loud. Yay! Yoo! No? Pag ang kaharap, boyfriend o girlfriend, demure naman. Sige, ako nang bahala. Diba? Iba-iba. Okay? Yun yung tinatawag nating multiple realities. Aside from that, you are digital natives. Kayo yung mga pinanganak ng panahon na nauusan na yung mga iba't ibang gadgets. So kayo yung may alam. Alam pa paano ma-hack ang password. Alam kung paano makapasok sa kung ano-anong sites. Alam lahat, no? However, the drag of the Gen Z is you have undefined identity. Dahil kayo yung iba't iba, yung way ng pakikiharap sa iba't ibang tao, no? Hindi niyo na malaman kung ano ba talaga si example si Ma'am Gemma ay part ng Gen Z, no? Sino ba talaga si Gemma, no? Sorry po, Doc Gemma, ha? Ayan, kunwari estudyante ko kayo, ayan. Sino ba talaga si Gemma, no? Teka, pag barkada ko ang kaharap ko, sweet ako, malambing, tsaka masaya. Pag kaharap ko ang magulang ko, parang mainit ang ulo ko. Pag kaharap ko ang girlfriend o boyfriend ko, kung ano yung gusto niya, gusto ko rin, no? You have undefined identity and you are communaholic, no? Ikukumpara mo yung sarili mo. Bakit si meron, ako wala? Bakit si ganito, nakabili ng ganyan? Bakit yung magulang niya maluwag? Ikaw napakahigpit mo, mami. No? Ganyan. And you are dialoguer. Example. Anak, patiklop naman ng mga damit mo. Damit mo na yun, ha? Sabihin ng bata, Mi, ang dami ko pang ginagawa. Pagod na ako. Tingnan mo, nakatambak lahat ng activity sheets ko. Tingnan mo, ang dami kong mga trabaho pa. Tingnan mo, yung teacher ko, ang daming pinapagawa. Tapos ako pa ang magtitiklop. Ang haba. No? Pero kapag kasagot sa klase, as much as possible, paiklian, ano?
Depende sa mood. Kapag halimbawa ay gustong mag-post or mag-comment, ang haba ng dialogue, no? Pero pag wala sa mood, ang ikli, no? Okay, fine, paggalit, no? Another, uniqueness, no? Another characteristic of Gen Z is realistic and unique. Ayaw na yung kinukumpara sa iba. Okay. So, we have established what the Gen Z is. No? Ano yung katangian ng Gen Z? So, for the Gen Z, it's highly applicable na gamitin natin yung mantra na to. This is one of the 9 ways to incorporate values-based decision-making into your career choices. Pang-pito siya. No? According to Jen Kelchner of Forbes Council, no? Ang Forbes ay isa sa mga high-profited, no? Napakalaki ng kita sa buong mundo with its magazine, with its parks. Siya ay siya ay corporation, multinational, international corporation na iba't iba yung kinikater na needs. Okay. So sabi ni Jen Kelchner, if it doesn't align, pag hindi bagay, don't choose it. Huwag mong piliin. No? Sa kahit na anong aspeto ng buhay ng Gen Z, kahit nga Gen Y, no? Pasok pa rin siya. No? Lagi niyong iisipin, pag hindi swak sa'yo, if it doesn't fit your personality, pag hindi mo kaya, in terms of your skills, pag hindi mo gusto yung ginagawa mo, na kahit magpilitan mo, hindi mo gusto, huwag mong piliin. Ganon din sa pagpili ng kahit na anong bagay. No? Pag hindi bagay, huwag ipagpilitan. Like damit, kapag sikip na sa'yo, kahit gano'ng kaganda yung damit, mahihirapan kang isuot, huwag mong piliin. Sa tao, kapag hindi ka gusto, huwag mo ipagsiksikan ng sarili mo. Pag may number 2 na, huwag kang papayag na ikaw ay pag may number 1 na, huwag kang pamayag na pang number 2 ka. Ayan. Parang nag-adhere ako sa pang number 3 pa. Okay. So always remember, in career choices or in everything that you do, if it doesn't align, pag alam mong hindi para sa'yo, pag alam mong hindi bagay sa iyo, at alam mong hindi mo kakayanin at hindi ka magiging masaya, don't choose it. Because one of the best things, no, about career choices is that you do what you love. Pag ang isang bagay na ginagawa mo ay gusto mo, masaya kang ginagawa mo, kahit na hirap kang gawin yun, hindi mo mararamdaman yung hirap. If you are going to choose the career that you value most, napakahalaga para sa'yo, you won't work, no, an entire lifetime. Pakiramdam mo lang nag-i-enjoy ka kahit nahihirapan ka. Now, what is career decision making? It is a lifelong process. Sa inyong mga kabataan, always remember, ang career decision making ay panghabang buhay na proseso. Kaming mga teachers ninyo ngayon, ang mga magulang nyo hanggang ngayon may career decision making pa. Example, no, lifelong process siya, no. Sino dito yung nung bata pa, kinder, ayan, no, maglalagay ng sa ulo, tela or tuwalya. Kunwari, mahaba ang buhok, tapos maglalagay ng kumot, tapos kunwari, nag-fashion show, no. Ako ganun, kasi akala ko, nung time na yun, akala ko tatangkad ako, so I want to be a Miss Universe. Ayan. Naging part lang ako ng universe, pero hindi ako naging Miss Universe. After grade 5, grade 6 na ako, sabi ko, gusto ko maging doktor. High school, iba na naman, na-expose ako sa mga counselors, so sabi ko, gusto ko mag-psychology, tapos maging counselor. College, sabi ko, gusto ko maging counselor, tapos gusto ko rin maging doktor. Ayan. Hanggang ngayon, may career choices pa rin ako. Like, anong klaseng doctoral degree ang gusto kong kuhanin, gusto ko bang magdagdag ng part-time job, kasi para mas ma-enhance ko yung aking mga kaalaman, gusto ko makapagturo pa ulit. So, it's a lifelong process, no? Ibig sabihin, ang iyong trabaho ay habang buhay mong kasama. Therefore, choose the job, choose the career that, parang asawa rin, no, that you want to be with for your entire life, no? Kasi habang buhay mo yung kasama, habang buhay yan ang magpapakain sa'yo. Habang buhay, yan yung magpapasaya sa'yo. If you're going to choose a job, napilitan ka lang, like gusto ng barkada mo, yun, sasali ka. Or ang magulang mo, sabi, ito ang piliin mo, sorry, wait lang ha. Okay? Ayan. So, like, sasabihin ng magulang mo, anak, ito malaki ang sweldo dito, itong kuhanin mo. Pwede mo siyang kuhanin kung alam mong gusto mo. Pero pag halimbawa, nung panahon namin, no, nursing, mag-nursing ka kasi malaki ang kita nun sa ibang bansa. Paano kung hindi mo talaga gusto at hindi ka magaling sa nurse, sa pagiging nurse, no? So, mahirap.
So always choose, no, what will make you happy and what will satisfy you. Sorry kung nakakarinig kayo ng naiyak na baby, ha. Bunso ko yun. Okay, next. It is exploring and experiencing the worlds of work. Ito yung patuloy na pag-explore. Pag-alam, ano ba yung mga trabahong bagay sa akin? Paano? Through experiencing. For example, ako. Kaya nagustuhan kong mag-trabaho sa isang opisina, no? Like a guidance center. Kasi nung bata ako, sinasama ako ng nanay ko sa opisina. She is the head of her office. So sabi niya, so nakikita ko, ay, parang ang saya-saya naman. Naka-aircon, tapos ma'am and sir ang tawag sa'yo, ganun. Tapos gusto ko rin magnegosyo. So I'm exploring the world of business kasi na-expose din ako sa pagtitinda sa palengke. Sabi ko, ang mga nagtitinda pala sa palengke, ang suot ganun lang, pero ang mga pera, ang lalaki. Do not be afraid to experience the world of work. Kasi kapag naranasan mo yung buhay trabaho, dun mo malalaman saan ka bagay. No? Kagaya ng kapatid ko, ayaw na ayaw niya. My father is a farmer, no? Pero ang kapatid ko, ayaw na ayaw niyang magiging farmer. Bakit? Hindi niya kaya ang trabaho. Sabi ng kapatid ko, ate, nanay, mag-aaral ako mabuti. Hindi ko lang kaya ang pagsasaka kasi nahihilo ako, napakahirap pala ng buhay na magsasaka. So ngayon, nag-aral siyang mabuti. Pero every time na may client siya na farmer, talagang, sir, laging sir siya ng sir. Bakit? Kasi he knows how difficult it is to be a farmer. So remember, career decision-making is exploring and experiencing the worlds of work. And while you explore the worlds of work, always remember that for you to be able to have a good career decision-making, you should have an interest, no? Interest ka, know your skills, your personality, and your values, okay? With these four, you're going to have a well-informed decision. So this is the world of work, no? Expound natin yung 4 na sinabi ko kanina, no? Kaya umiikot yung buhay, no? Yung mundo ng trabaho kasi wala talaga siyang tigil. It is dynamic. As long as ikaw ay nabubuhay, kailangan mong magtrabaho, no? For your own good and for the good of your family. Now, when you want to explore the world of work and you want to choose the work that you are going to love, tanungin niyo sarili niyo, ano ba yung bagay, no, na hilig ko? What is your interest or what are your interests? What do I love doing? Ano yung mga bagay na mahal kong gawin? Yung mga bagay na kahit mahirap, kahit nakakapagod, enjoy ka lang. Kahit maghapon kang nakatutok doon sa ginagawa mo, kahit magdamag, wala kang problema. Kayo, if I were to ask you, what are the things that you love doing? Okay, ako, magsalita. Obvious ba? Ayan, magsalita. I love counseling. Ayan. Another, what are the things that you enjoy, no? You enjoy doing. Some may say, gusto kong mag-drawing, I love arts, I enjoy sports, I enjoy baking, cooking. So, tingnan niyo yung interest nyo kung papasok siya sa skill, no? Sa skills, you ask yourself, where am I good at? Saan ako magaling, no? Ano ba yung bagay na, yung ibang tao hirap na hirap, pero pag ako na yung gumawa, ang bilis. Ako, personally, hirap na hirap ako sa math, pero kapag pinasolve ko siya sa kapatid ko, ang bilis. Pag pinasolve ko siya sa mga math major, ayan, kila Ma'am Gemma, petics, yan, isang ganyan lang, no? Tapos, no? So, kapag kasi ang iyong ginagawa ay yung bagay na magaling ka na, hindi ka mahihirapan, hindi ka masyado mag-exert ng maraming effort. Kasi alam mong mahusay ka na doon, no? So, ask yourself, what are your talents and what are your abilities? No? Saan ka magaling? Ano yung mga talento mo? Kagalingan mo at husay mo, no? Saan ka ba trained? No? May mga tao na pareho yung interest nila at saka yung skills nila. So, that's a good thing kapag pareho, no? So, alam mo na agad, okay, magaling ako mag-drawing, tapos, hilig ko pa siya. So, pwede mo siya maging trabaho, no? Or journalism, you love journalism, tapos mahusay ka pang magsulat, no? You can take that as a career. Aside from that, you ask yourself, what is your personality, no? Who am I? Ikaw ba yung mahilig magkutingting ng mga bagay-bagay? Mahilig ka ba sa hayop? Ikaw ba yung tao na masaya ka na kahit walang kausap, basta may ginagawa sa loob ng kwarto, like magkutingting ng laptop
O kaya man ay gumawa ng mga apps, gumawa ng mga programs, or ikaw ba gusto mo laging may kausap, okay? Or gusto mo lagi, merong mga enterprising personality, magaling magbenta, no? Mga sales talker, no? Tawagan mo, sales talk, ayan, no? So, aside from that, you ask yourself, what are your values? Ano ba yung diamond para sa inyo? Kaya ang nasa picture dyan ay diamond. Ayan, sorry, rinig niya yata yung iyak ha. Kaya ang picture dyan ay yung diamond. Bakit? Kasi tatanong mo sa sarili mo, ano yung bagay na hindi ko kayang mawala kagaya ng diamond? Kasi pag may diamond ka, ayan, kahit na anong mangyari, no? Pag may diamond ka, ayaw mo mawawala yung diamond, napakahalaga nan. So ask yourself, no? What is the most important thing for me? Ano ba yung pinakamahalagang bagay para sa akin? Okay? Ako, personally, family. In what sense? Hindi ko kayang lumayo sa kanila, kaya ang trabaho ko nasa Liliw lang. I'm from Liliw and my job is in Liliw. Kasi ayokong nalayo. Pwede ako mag-semi-seminar sa malayo, training sa malayo, pero uuwi ako. No? After 5 days, 6 days, uuwi ulit. Hindi ko kaya yung mga pupunta sa ibang bansa. So ask yourself, ano yung mahalaga sa inyo? Is it fame? Kasikatan ba? May mga tao naman ang mahalaga pera, no? No matter how difficult the job is, basta malaki ang sweldo, okay lang. May mga tao naman ang mahalaga sa kanila ay makatulong sa ibang tao kahit maliit ang sweldo, basta makatulong, no? So ask yourself, ano ba yung values nyo? No? What are the essentials? Kumbaga, ano ba yung lugaw para sa'yo? Ano ba yung lugaw mo? Okay. Now, the keys to career decision making are, una, self-assessment. You should assess or balance yourself, no? Yung apat na yon, ibalanse mo, no? And actually, ang pinakamahalaga sa apat na ito, yung pang-apat, yung values, no? Nahirap yung gagawin mo yung bagay na gusto mo, yung bagay na magaling ka, pero hindi naman, para sa'yo, hindi naman mahalaga yung trabahong yon. So, dapat, consider your values the most, okay? And know yourself. Walang ibang taong makakakilala sa'yo kundi sarili mo. Actually, okay lang na magtanong kayo sa magulang nyo, no? Mami, nanay, tatay, tingin mo ano yung bagay sa aking trabaho? Or ano yung pwede kong kuhaning course? Yes, that's good. Kasi talagang malaking bagay yung sasabihin nila. Kasi sila yung magpapaaral sa atin, sila yung mag-finance, mag-sustain sa atin. Pero malaking bagay rin, no? Na no matter what, i-explore natin kung ano talaga yung valuable para sa atin, yung skills natin, interest natin, personality natin. And daan dyan si Ma'am Gemma, si Ma'am Cecil, if ever you have concerns to, like, ano ba talaga ang gusto ko? Sino ba talaga ako? Saan ba ako mag-excel? No? You may ask them, you may ask help from them. Nandyan sila para i-coach kayo or i-guide kayo. So, knowing yourself may also mean na humingi ka ng tulong sa mga experts, humingi ka ng tulong dun sa mga eksperto, sa magulang mo, sa mga guidance counselors or advocates ninyo o sa teacher ninyo para malaman ano ba yung bagay sa'yo, no? Ayan, you may have a portfolio, saan kayo magaling. Makita niyo sa portfolio, ayan, may mga tools tayo na ginagamit, the MCDP toolkit. Ayan. Okay, next. So, career decision making. So, it's experiencing the worlds of work. Ano ba yung mga iba't ibang klase ng trabaho, no? So, ang mundo ng trabaho ay walang tigil, dire-diretso pa rin, no? Kahit nga pagod ka na, kahit na gusto mo mahinga, your work will define ano yung panahon ng pahinga mo. Your work will define kung kailangan mo ng mag-go up sa ladder o kailangan mo magpahinga muna. So, everything in work will define your lifestyle. So, mahalagang piliin mo yung trabaho na talagang bagay sa'yo. So, the first thing that you consider, no, that you should consider in choosing a work is yung interest mo. Saan ka magaling? Saan ka mahusay? Interest. Ano yung hilig mo? Ano yung bagay na mahal mong gawin? Yung kahit hirap ka na, okay lang. Say for example, no, si Ma'am Gemma, kahit si Ma'am Gemma ay, buffering pa po ba? Ayan, kahit si Ma'am Gemma ay pagod na pagod sa kanyang mga ginagawa, si Doc Gemma, walang tigil yan, no? She's happy with what she does, no?
because she's interested, she's happy with her work, no? Kasi ginagawa niya yung bagay na mahal niya. Kapag ikaw ay pipili ng trabaho na nag-e-enjoy ka, no, habang buhay, na parang yung trabaho mo, parang hindi trabaho, kundi parte lang ng buhay mo. So choose the career, no, na alam mong mahal mo, no? Pag ginagawa mo siya, you feel like you're enjoying, no? Aside from that, alam mo na yung interest mo. Say, for example, ang interest mo ay magsalita, magtinda ng kung ano-ano, or magluto, mag-bake, basketball, or sports, or gumawa ng mga paintings, or journalism. Tanungin mo naman ang sarili mo, saan ka magaling? No? What are your skills? It's a good thing kapag pareho yung interest mo at skill mo. No? Like, mahilig kang magsalita, tapos magaling ka pa magsalita. So, dalawa na agad yung na-hit mo. No? Pero may mga tao na iba yung hilig, iba yung magaling sila. So, i-weigh nyo, alin yung mas mahalaga sa ngayon. Kasi may mga trabaho naman na na-utilize mo yung skill mo sa ngayon, tapos kapag nasanay ka na sa trabahong yun, saka mo ipapasok yung skill mo. Okay? So, ask yourself, where am I good at and what are my talents and abilities? Aside from that, ask yourself, sino ba ako? Ano ba yung mga bagay na gusto kong meron ako? Ano ba yung mga bagay na parte ng personality ko? Is your personality a realistic one? Na gusto niyo may kinukutingting pero ayaw niyo na may kausap? Kayo ba yung investigative? Yung magaling mag-imbestiga? Yun bang kapag meron kang gustong gawin at nag-iimbestiga ka sa bagay na yun, or may gusto kang tao, no? May taong gusto mong mapag-aralan, or may taong gusto mong malaman kung ano yung ginagawa, and you investigate on the person, or you make a research on it, most likely baka yun ay part ng personality mo, or mahilig ka talagang how do you call that, mag-observe ng bagay-bagay, no? May mga tao naman more on arts, no, very artistic, no? May mga tao na ang pinakagusto ay and masaya sila kapag gumagawa ng work of art, painting, drawing, kumakanta, sumasayaw, performing arts, not theater, o maarte, meron daw mahilig sa theater arts dyan. Ayan. So, aside from that, no, you ask yourself, what are the valuable things for me? Ano ba yung mga bagay na mahalaga para sa akin? No? Kayo, if I were to ask you, ano ba yung mga mahalagang bagay para sa'yo? Okay? Ako personally, pamilya talaga, no? To the point na talagang, ako yung mahalagang pamilya at hindi ko kayang lumayo sa kanila. Napataon naman ang trabaho ko malapit, so naibigay sa kanyang trabaho at kasama ko yung pamilya ko. May mga tao naman na mahalagang pamilya and they will do everything kahit lumayo sa pamilya para lang mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. Okay? There are some people na ang mahalaga ay pera and they want to earn more money, so they get to be businessmen, no? May taong ang mahalaga ay fame, no? No matter how less the money is, ang mahalaga sa kanila, kilala sila ng ibang tao. May mga tao naman, ang mahalaga naman sa kanila is makatulong, no? Kahit maliit ang kita, maliit ang sweldo, ang mahalaga sa kanila and masaya sila na nakakatulong sa iba. So ask yourself, what is the most important thing for me? Ano yung pinakamahalagang bagay para sa akin? And what are the essentials? Ano yung mga lugaw para sa'yo? So the keys to career decision-making are self-assessment. Timbangin mo yung sarili mo, no? Ano ba yung pinakamahalaga na aspeto, no? O lahat yun i-consider mo, yung skill mo, interest mo, personality mo, and your values, no? I-assess mo yung sarili mo. And this assessment, no, may be, no, more effective kapag hihingi kayo ng tulong, no? Unang way ng self-assessment is to know yourself, no? Alamin mo kung sino ka, ano ka, saan ka magaling, ano yung hilig mo, ano yung bagay na mahalaga sa'yo, and you ask for the help of your parents, ma, pa, nanay, tatay, saan ba ako magaling? Ano ba yung pwede kong kuhaning course? Ano ba yung kaya niyong ipagpaaral sa akin? Okay, like, one of my friends in high school, gusto niya mag-abogado, pero her parents can't afford law. So sabi ng parents niya, wag na ang law. Pero ang sabi niya, gusto ko talagang mag-law. Yun ang hilig ko simula bata ako, yun ang pangarap ko, no? Valuable sa kanya yung maging lawyer, no? Values, no?
So sabi ng parents, so anong plano mo? Sige po, pag-aralin niyo ako ng pre-law, tapos ako na ang bahala sa sarili ko kapag nag-lulo na ako. So, after the 4-year course of Pol Sci, nag-part-time job siya. Habang nag-aaral siya, ay nagpa-part-time siya. And now, she is one of the justices in the Supreme Court. No? Kasi pag ginawa mo yung bagay na talagang gusto mo, yung bagay na talagang mahalaga sa'yo, at galing mo talaga siya, gagawin mo ang lahat, hindi mo yan bibitawan, papahalagahan mo yan. No? Parang sa nililigawan mo rin. Kahit gaano kahirap ligawan yung nililigawan mo, kahit gaano katagal mo siyang ligawan, pag alam mong mahalaga siya, hindi mo bibitawan. Same with your job. If you choose the job that you love, the job that is valuable to you, kahit gaano kahirap, hindi ka aalis doon. No? If you find meaning, no, with the job that you have. So always find meaning. Alin ba yung trabaho na alam mong may kabuluhan, may purpose ka, no? Okay. So when you know yourself na, no, yung 4 na yon, skills, interest, personality, and values, no? You make a research. Ano ba yung mga course na pwede kong kuhanin para makuha ko yung pangarap kong trabaho? Ano ba yung mga schools na nag-o-offer ng course na yon, no? Hindi lang yon. If you want a job pero medyo hindi kaya ng financial capacity ng pamilya nyo, tanungin mo yung sarili mo, saan ako pwedeng humingi ng scholarship? Ano yung mga scholarship grants na pwede kong kuhanin? No? Ayan, research ng research. Saan ako pwedeng mag-OJT? Saan ako pwedeng mag-exposure program? Ayan. After that, you try to fit. Bagay ba talaga ako dito? Okay? Teka, itong trabahong to, pag magti-teacher ako, walang pahinga, walang Sabado at Linggo. Kaya ko ba yun? Bagay ba? Gusto ko ba talaga yun? Okay, seaman. Gusto ko maging seaman. Pwede ba akong mag-seaman? Walang uwian, 6 months, 8 months, may iba, 1 year pa, walang uwian. Tapos pag umuwi, minsan 2 weeks, 1 month, 2 buwan lang, 10 na ulit. Kaya ko ba yun? No? You try to fit, no? I-explore, i-expose niyo sarili niyo doon sa trabahong yon. And aside from that, ito yung pinakamahalaga, no? Pag may gusto kang nakuha, may gusto kang ma-achieve na goal, may gusto kang trabahong makuha, you try to put into action. Gusto ko maging seaman, tapos, no? Kailangan may action din, no? Kailangan mag-act ka. Gusto ko maging seaman, mag-aaral ako mabuti. Gusto ko maging doktor, mag-aaral ako mabuti. Ngayon pa lang, hindi yung saka na. Yun yung naging concern ng asawa ko. Sabi ng husband ko, ang pinagsisisihan ko, hindi ako nag-aral mabuti ng elementary at high school. Nung college daw na seryoso na siya, gusto niya nang mag-aral mabuti. Gusto niya maging engineer. Ang sabi sa kanya sa LSPU Santa Cruz, ay, sorry, Toy, hindi pasok ang grades mo sa engineering. So, ma'am, saan po ako pwede? HRM. Inapataon naman na magaling siya magluto. So, nag-HRM siya. Pero talaga initially, ang gusto niya ay engineering. So, sabi niya, mahalaga palang mag-aral ng mabuti. And that's the same with you guys, no? Napakahalagang mag-aral ng mabuti. Mabuti nang pagod ka ngayon sa pag-aaral, at least maganda ang magiging kinabukasan mo. Kesa ngayon ka, petics, tapos kapag maghahanap ka na ng trabaho, hirap na hirap ka. Okay, next. The most important part of self-assessment is asking yourself, who am I? Sino ba ako? No? This answers the question. The answer of this is personality, no? Another, what do I enjoy doing? Ano ba yung bagay na enjoy akong gawin? And this is the question to be asked, no? Para malaman mo ano ba yung iyong interest. Next, what am I good at? No, saan ka magaling? Skills. And last is what is important to me? Values. While you have all those 4, you still have to dig deeper, no? Yung family life mo. No? Anong klase bang buhay pamilya meron kayo? No? Say for example, may mga tao na ang family life nila sobrang close, ayaw nilang hihiwalay sa isa't isa. So, factor yon. Mahirap mag-abroad kapag gusto nyo, lagi kayo magkakasama. Lifestyle. Ano ba yung gusto mong maging buhay after your college, no? Or after studying? Kasi yung trabaho nyo, yun magdidikta ng lifestyle nyo. Makakapaggala ba kayo? Makakapamasyal ba kayo with that job? Ano yung ma-afford ninyong bilhin because of your salary? So, i-consider nyo siya. Kung gusto nyong malaki ang sweldo, then you look for a career na malaki yung sweldo, pero mag-aaral kang mabuti, no?
social media, epekto ng social media, leisure activities, likes, goals, environment, ano. So the career sweet spot, no, yun yung parang feeling mo parang you're in the cloud 9, you're on the cloud 9 na parang ang saya, kahit pagod ako okay lang. Kahit mahirap okay lang na I find meaning and purpose of my life because of this. So that's the career sweet spot. Kapag pinagsama-sama nyo na yung interest, values, personality, at skills nyo. Okay? Now, career satisfaction happens when you utilize your skills, personality, interests, and values. And this is a balance, no? Hindi pwedeng interest lang, sana lang ako mahilig, no? Hindi pwedeng ano lang ako, consider mo lang kung ano ka, or saan ka magaling, or ano yung mahalaga sa'yo. Kailangan yung 4 na yan. So, a balance is very important, pero mahirap ma-achieve. So, always evaluate your values as you move forward. Lagi mong tatanong sa sarili mo, mahalaga pa ba sa akin itong ginagawa ko? No, lagi kami values clarification. Kasi, like for example, ako, nung college ako, ang mahalaga sa akin talaga makapagtrabaho, tapos malaki ang sweldo. Eventually, I've had a job na malaking sweldo, pero hindi pala yun yung pinakamahalaga for me. Mahalaga sa akin, yung parang i-share ko yung sarili ko to others. So, another trabaho to share myself to others. So, iba-iba, no? I-balance nyo yung inyong mga factors, okay? And sense of direction is the key. Pataas lahat ng araw na yan, ha? So, una, education, mag-aral mabuti. Pagkatapos mag-aral, magtrabaho. No? And take every opportunity. Mahirap yung lagi kang pagod, no? Oo ka lang ng oo kapag inuutusan, pinakikisuyuan, hinihinga ng pabor. Pero for me, it's a very important thing na kapag hininga ka ng pabor, pinagkatiwalaan ka ng employer mo o ng teacher mo lang muna, no? Like, Toy, ikaw nga ang bahala dito. At ginawa mo siya ng maayos, malaki yung chance na pagkakatiwalaan ka ulit. So, please, no? Please be mindful, no? Of saying no. Huwag kayong laging, ayoko, hindi ko po kaya. Alamin nyo muna, baka kaya nyo naman, no? So, we put on the mantra na, if it doesn't align, don't choose it. Pag alam nyo naman na kakayanin nyo by several trials, itry nyo muna, no? Okay. And what is career confusion? It is not being open to options, no? Hindi ka open sa mga options. Kumbaga ay, gusto ko maging seaman, yun lang. Baka mamaya hindi talaga yung pagiging seaman yung para sa'yo. Gusto kong maging businessman, yun lang. Baka mamaya, instead of being a businessman, you will be more successful. You'll be happier, no? You'll be more fulfilled kapag naging teacher ka. So, be open to options. Pero huwag naman yung lahat, no? Gusto ko maging seaman, gusto ko maging engineer, gusto ko maging accountant, gusto ko maging teacher, no? Alamin mo lang kung ano yung papasok dun sa 4 na aspects ng iyong pagkatao, no? Career-focused flexibility happens when, okay, the elements of career decision-making are fluid and change as your life changes, no? Kailangan mong tingnan ano ba yung nangyayari sa buhay mo para malaman ano ba yung bagay na trabaho para sa'yo. Okay. Always weigh your priorities. Ano ba yung mahalaga? It means that your plans should always be a work in progress. Hindi pwedeng, gusto ko after 10 years, maging engineer ako, tapos ito yung sweldo ko. Kailangan magkaroon ka ng, sabi nga sa mathematics, no, sa statistics, always have a standard measurement for error, standard error measurement. Na pag hindi mo nakuha ito, meron kang contingency plan, meron kang plano, meron kang fallback. It is narrowing down to 2 or 3 career options. Ito ay example ng kapatid ko. Ang kapatid ko ay, when he was still in high school, sabi niya, gusto ko magkaroon ng negosyo. Gusto ko rin maging civil engineer. Gusto ko rin maging seaman, no? Maging kapitan ng barko. Gusto ko rin maging teacher. Pero ang nanay ko, sabi niya, gusto daw ng nanay ko na maging accountant siya. So sabi niya, ang dami kong gusto, pero alin kaya dito? So kinross out niya, teka si nanay may gusto na accountancy, ayoko talaga. Yung pagiging seaman, gusto ko, pero parang hindi ko kayang malayo sa pamilya ko. So he was battled with these 3 options. So ang pinili ng kapatid ko ay civil engineering. Bakit? Sabi niya, pag naging civil engineer ako, pwede ako magkaroon ng negosyo, mangontrata, pwede akong pumasok sa stocks, tapos, pwede ako magturo sideline para nakuha ko yung lahat. So, ginawa niya yung, how do you call that?
Ginawa niyang platform si civil engineering para makuha yung mga gusto niya. And at present, he is starting his own business, no? Nagsistocks din siya. Tapos, ang susunod daw niya magturo naman sa college. So, ganun, dahan-dahan, no? Hindi pwedeng isang bulto, kuha ko lahat yan. Uti-uti, pag stabilized ka na sa isang karera, saka ka mag-explore, ano pa yung gusto ko, no? Okay, next. Career is the interaction of these things, no? Education, ano yung uri ng pag-aaral ang ginawa mo? Ano yung educational background mo? What are your skills, no? What is your vision? Ano yung interest mo? What are your values and your goals? And always remember, the best way, no, to predict the future is to create it. That's by Abraham Lincoln. Walang pinakamagandang paraan para malaman mo ang iyong kinabukasan kung hindi ikaw yung gumawa nun. Hindi totoo yung sinasabi sa panghuhula na ang kapalaran ay nasa iyong mga kamay, nasa guhit daw ng palad, hindi. Wala sa iyong palad ng iyong kapalaran, yun ay ginagawa ng iyong mga kamay, no? Through hard work. So work hard, study hard, so that you will be able to get the best future that you can have, no? Actually, yung best future na yon ay subjective, no? Posibleng para sa akin, ito yung pinakamagandang, ito yung satisfied ako na trabaho, sa iba hindi. Ang pinakamahalaga doon ay masaya kayo sa trabaho nyo. And remember, when I grow older, no, lagi ito yung mantra ko naman araw-araw, no, kapag pagod na ako. Okay, when I grow older, I want to look back on my career. Gusto kong lumingon sa karera ko at maging proud sa trabaho. At maging proud na nagawa ko lahat ng gusto kong gawin. That's by John Stewart. Sasabihin, bakit si MARIZ, lahat na lang, no? Si MARIZ parang hindi napapagod. Kasi mas masaya ako na pagdating ng panahon, sabi ko na I'm fulfilled kasi I've done what I am supposed to do, and I was able to share what I can share. So para sa inyo, you look for the purpose, no? For your life purpose through the 4 aspects of your career decision making. So that's all for this afternoon from me. Maraming salamat. Despite sa palipat-lipat nating platform, nandyan po kayo. Maraming salamat po. So, thank you so much, Ma'am MARIZ, for that wonderful presentation po. Very helpful po ito sa aming mga estudyante when it comes to their decision making. And I hope sa mga estudyante natin, please join us. Kita nyo naman kanina yung presentation ng Ma'am MARIZ. Ako personally, I've also learned from the presentation, right? So, Ma'am, again, thank you so much for your help. We really appreciate that. All right, so next speaker na po tayo. So I hope check muna natin kung sino nasa loob, ano? Before we continue. So we have 48 viewers sa ating Facebook Live. So we invite the other students to please come and join us. No, because marami pa tayong matutunan today. Yan, sabi ni Ma'am Feli Estudillo. Thank you po, Ma'am. So, and also we have Gerald Drew from Tenmulabe. Yan, let's like to invite more students and parents. Thank you po for actively participating and listening to our webinar. Now, let's go to the next speaker. Let's learn more. So to introduce the next resource speaker, I would like to call on one of the most beautiful teachers of Governor FT San Luis, and also the chief advisor of grade 9, no other than Mrs. Mary Antoinette P. Tenco. Ma'am Tonette? Good afternoon po. Good afternoon, everyone. It is a great pleasure for me to introduce our speaker today, who is going to talk to us about Project Jobs Fit 2022. This is a project in which we should all be deeply interested because it is the latest labor market study of the Department of Labor and Employment that highlights the in-demand and hard-to-fill occupations of the key industries that are projected to be the main source of employment growth in the country for the next 7 years. Our speaker is a professional educator with his staunch advocacies on guidance and counseling.
students' career planning and meeting labor. Psychology graduate from Philippine Normal University, and with a Master of Arts degree in Guidance and Counseling from Laguna State Polytechnic University. She started her career in education as elementary teacher in Santa Maria Academy. After her 15 years stint in the private sector, she moved to government service as guidance counselor of San Juan National High School in Kalayaan, where she is still actively serving for 12 years. A national writer for Department of Education's Homeroom Guidance Program, Teaching and Learning Materials. Also, a two-time elected president of the Advocates for Career Education and Support Incorporated Laguna Chapter, a career organization jointly supported by DepEd and Department of Labor and Employment. She is an active career advocate, serves as a resource person in different trainings and workshops, and a consistent member of the Division Guidance and Counseling Technical Working Group. Let's give a big virtual round of applause to our guest speaker, Ma'am Filipina Garcia-BYRD. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating masipag at matalinong punong guro, Dr. RAUL CAISIP, sa mga gurong kasama natin sa training na ito, sa mga magulang, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng GFT San Luis Integrated National High School. I was invited by your career advocate, Ma'am GEMMA LIPIT, to discuss with you the careers of the future and relevant skills in the new normal. No? Ako po'y natutuwa at nabigyan din ako ng pagkakataon na makausap kayo, bagamat tayo lamang ay nagkikita in a virtual world, no? Dahil sa mga kaganapang pandemya. But still, nakakatuwa ring isipin na nagagawa natin ng paraan na may pagpatuloy pa rin po ang career guidance program ng inyong paaralan. Si Ma'am GEMMA LIPIT, naisip po niya na ibigay sa inyo yung labor market information kasi we believe as career advocates, this is really important for you to know, for you to consider when planning your career kasi ito yung kakaharapin po ninyo na mga hanap buhay na magbubukas ngayong new normal. And it is best nakasama ninyo that your parents are with you, kasama ninyong nakikinig, nanonood ngayon, kasi sila ang inyong mga parents, ang inyong guardians, sila ang susuporta sa inyo upang anumang planuhin ninyo para sa inyong karera sa buhay ay maging makabuluhan at maisakatuparan. Now, to help you in planning your career, it is good that you understand and appreciate what labor market information can do to you. But first, I would like to request our students and parents to please answer these questions now. You may comment your answers po in the chat box or you may write them on a piece of paper, then take a picturean nyo po, then send it to your teacher, to your advisors, through your class group chat or dun sa messenger nyo po. Para naman malaman din po ni advisor na talagang you are in this webinar today, that as learner, you really take this training seriously. Okay po? So, ito po yung ating questions for the learners. Number 1, why are you in school to study and learn? Bakit kayo nandito ngayon sa school? Bakit kayo nagpa-enroll? Para matuto. Ba't gusto nyong matuto? Ba't gusto nyong mag-aral?
So, sagutin po natin ito mga mag-aaral. And number 2, have you decided on the career to pursue? May decision ka na ba? Since grade 12 ka na, at this early, kailangan alam mo na yung iyong desisyon. And after this discussion, tingnan natin kung yung decision mong karera ngayon na tatahakin after grade 12, ay yun pa rin yung decision mo pagkatapos mo mapakinggan itong ating webinar ngayon, no? Para naman po sa mga parents, ito po naman yung tanong ko sa inyo, no? Why do you send your children in school to study and learn? Bakit naman po ninyo pinag-aaral ang inyong mga anak? So, alam ko, may mga sari-sarili kayong dahilan bakit nyo sila pinipilit mag-aral at makatapos at matuto sa paaralan. And number 2 question po for the parents, what career would you like your child to pursue? Bilang mga magulang, alam ko meron po rin kayong mga pangarap sa inyong mga anak. Ngayon, if you are going to comment it in the chat box, gawin na po ngayon. Ngayon, sabi ko po kanina, pwede pong sa piece of paper, pagsamahin nyo po yung sagot ng anak nyo at yung sagot nyo po. Para rin naman po makita ng mga anak ninyo na, aba, ang aking palang magulang ay may pangarap sa akin. Gayon din, para din makita, mga bata, para makita ng inyong mga magulang na, aba, ito pala ang gusto ng aking anak para sa kanyang kinabukasan. Okay po? Start na po ng pagsagot. Okay, so at this point, I know naglalaro na sa isipan ng mga magulang at ng mga mag-aaral kung ano yung kanilang isasagot sa aking tanong. Now, to better appreciate what help can this labor market information do to you, ano ba may tutulong nitong LMI na ito sa pagpaplano ninyo ng inyong karera, no? Let us first understand the term labor market information. When we say LMI, it is a place where these two labor market agents interact with each other. So, sino itong dalawang labor market agents? First is the employers or yung naghahanap ng aplikante, at ikalawa, yung job seekers. Sila yung naghahanap ng trabaho. At ano ang maitutulong na malaman mo kung ano yung mga impormasyon na makukuha mo dito sa Labor Market Information System. Ang layunin ng LMI is to help these two labor market agents make informed plans. Pag sinabing informed plans, alam mo kung ano yung paplanuhin mo. Tulungan ka rin to make informed choices. Alam mo ano-ano yung mga kurso o trabaho na pamimilian mo. And to make informed decisions for a variety of purposes. Alam mo rin kung ano yung mga pagdidesisyonan mong karera kasi lahat ito ay nakalahad sa iyong harapan. Okay? So, simula pa sa mga speakers ninyo, sinabi na ano yung mga dapat ninyong i-consider. Dapat ninyong pag-isipan. At dapat ninyong pagdesisyonan. At itong impormasyon na makikita natin that I will be discussing with you in the succeeding slides, i-consider nyo ito sa pagdedesisyon ng inyong future career. Now, I highlighted career planning and preparation.
Kasi itong labor market information system na ito, hindi lang estudyante, hindi lang teachers, hindi lang kami mga guidance counselors ang tumitingin dito. Tumitingin din dito ang mga managers ng mga kumpanya, ang mga may-ari ng kumpanya, ang mga business people, tumitingin din dito. At dahil tayo mga estudyante, kayo'y mga estudyante, we will only get the information na nababagay sa inyo, which is career planning and preparation. Bago po natin talakayin yung labor market information, alamin po muna natin ano ba yung mundo na kinakaharap natin para maiangkop natin yung ating mga kurso na kukunin sa kolehiyo or kung ano man yung curriculum exits na gusto nyong tahakin, no? Kasi ito yung mundong pagtatrabahuhan natin. So, kailangan tayo maging handa para hindi tayo mabigla. Na tulad na nangyari ngayon, lahat talaga ay nabigla. Ngayon, let us contextualize the world today, no? Sabi ni Chris Ertel, we are now living in a VUCA world or VUCA world, which is an environment of non-stop, walang tigil, non-stop volatility, uncertainty, complexity, and ambiguity. Ano bang klaseng mundo meron tayo ngayon? So when we say volatility, there is a tendency to change quickly or the world is unpredictable. Hindi mo mahuhulaan anong kasunod. So, sino bang mag-aakala na ang mga hotels, ang mga restaurants, ang mga malalaking fast food chains na yan ay magsasara? Even malls, di ba? Walang nakakaalam. Even airlines, mga bangko, hindi natin na-predict yan. Walang nakapagsabi. Just because of this COVID-19 na virus, di ba? Paano kung bilang tao, bilang manggagawa, bilang empleyado, hindi ka nakapaghanda sa bagay na yun? So, magkakaroon ka ng depression, magkakaroon ka ng problema kasi mawawalan ka ng trabaho. So, we have to know ano yung kakaharapin nating mundo para napagpaplanuhan natin paano siya haharapin. At sinasabi din na ang mundo daw natin is unsure or there is uncertainty. Walang kasiguraduhan kung ano ang susunod na mangyayari. Even our government, bago magdesisyon ng bago magbaba ng restrictions, i-check muna yung talagang based sa health reports. Ilan na yung mga COVID cases, tumataas ba o bumababa? Bago magbaba ng mga restrictions, bago maging yung ECQ, maging GCQ. So, walang nakakalam at kahit si President Duterte, no? Kung magbaba ng restrictions 1 week or 2 weeks, 'di ba? Kasi hindi niya alam kung ano yung kasunod. There is uncertainty in this world. Next, our world is complicated. Parang relasyon, Pag sinabing complicated, medyo may problema pa yan. Hindi pa rin sigurado, may mga problema. Pag sinabing may komplikasyon, may kawing-kawing na relasyon, So, yan ang mundo natin. May komplikasyon. And ambiguity or cloudiness or vagueness. Ibig sabihin may kalabuan. So, these 4 words, they are synonymous, in some point. Kaya mahalagang alam natin ano tong mundo na ginagalawan natin. Para once na pinlano natin yung ating career, makakasurvive tayo. Just like us. Kami mga nasa government service, kaming, in particular, kami mga guro, May pandemic or wala, tuloy ang aming sweldo. May pandemic o wala,
tuloy ang pag-aaral ng mga bata. Okay? Ngayong nakilala na natin yung mundong ating ginagalawan, this 2021, ang tanong is, how do we stay competitive in this volatile, uncertain, complex, and ambiguous world? Paano tayo makikipagkompetensya sa mundo na pabago-bago, sa mundo na malabo, sa mundo na walang kasiguraduhan, sa mundo na maraming komplikasyon pagdating sa new world of work. Kasi pag tayo makikipagkompetensya, kailangan siguraduhin tayo'y mananalo. So how are we going to compete with this kind of world? Let us discuss this, okay? So, to stay competitive in this kind of world, sa pabago-bagong mundo at walang kasiguraduhan, the Department of Labor and Employment suggested that applying labor market information in your career decision-making is important. And according to Chris Ross, our students need to learn that planning is key when picking a career and deciding what you want out of life. Inaalala ko sa inyo, mga grade 10 learners, that planning is not an overnight thing. Hindi siya, ang pagpaplano ay hindi isang magdamagang gawain lang. Pag sinabi nating planning, may proseso, may basehan, at pinaghahandaan. Yan, yun yung planning, no? At parang sasaba ka sa isang contest, sa isang quiz bee or sa basketball. 'Di ba? Kailangan pinaplano yung strategy. Kung para kayo manalo, kailangan nire-review mo kung ano yung mga dapat mong gawin para manalo ka sa quiz bee. Kailangan pinag-aaralan mo kung ano yung kahinaan at kalakasan ng iyong kalaban. Just like planning your career, kailangan alam mo rin kung ano yung sasabakan mong mundo, alam mo kung ano yung trabahong naghihintay kasi napakahirap mga mag-aaral na nag-aral na tayo ng napakatagal. Gumugol na tayo ng salapi, gumugol na tayo ng oras, gumugol na tayo ng lakas. Only to find out, wala pala tayong tatrabahuhin. So this is, planning is very important para magtagumpay ka sa gusto mong maging kinabukasan. At ito na, yung basic labor market information that I am talking over and over that you need to consider in planning your career. At ito'y makikita natin dito, yan. Itong susunod na slide. Yan. So, itong key employment generators, ito ay isang impormasyon na makukuha ninyo sa labor market information system. Okay? So, when we say key employment generators, these are the potential industries or sectors that can generate employment and absorb bulk of applicants or bulk of employees. So, sa madaling salita, ito yung mga nagbibigay ng hanap buhay. At nangunguna, actually sabi nila, this is in no particular order. Pero as I see it, talagang nangunguna as of now ang IT BPM sector. Ano ito? Information Technology
business process management. Pag narinig natin yung business process management, parang lagi siyang nako-connect or na-associate sa call center agents, ano? But actually, this is not simply yung mga sumasagot ng mga queries ng mga customers sa telepono, no? Pero isa siya talaga sa nag-a-absorb ng maraming trabaho sa ating bansa nowadays. Lalo ngayon nagkaroon ng pandemic na lahat ay online, na lahat ng transactions ay sa telepono, sa cellphones dumadaan, no? Even yung mga pag-order natin ng mga pagkain, even yung pag-transact sa bangko, online na rin yan. So, dito yun pumapasok. Pero hindi lang siya basta call center, kundi lahat ng mga IT-based courses like computer engineering, computer science, data analyst, web design. So, yun yung mga sikat ngayon. Yung mga mobile app developer, kasi yan na yung nauuso ngayon. At mga mag-aaral, mga magulang, hindi po tayo paurong. Hindi po tayo babalik sa sinaunang typewriter o yung telepono na di ikot-ikot na ganon. 3, pag nagda-dial, 2, yan. Hindi po tayo babalik doon. Tayo po moving forward, no? Kaya sigurado lahat magiging computerized, lahat magiging automated na. So this is something na pag-isipan nyo po, no? Tinanong ko kayo, bago tayo mag-umpisa kung meron na kayong mga kursong nasa isip. So, ito po yung mga pinakikita ko sa inyo na magkakaroon or may trabahong ibibigay sa atin. Next is wholesale and retail trade. So, pumapasok po dito yung mga small and medium enterprise, no? Yung mga lalo ngayon, ang dami talaga ngayon nagsulputan ng mga small businessmen, no? Na talagang kahit nasa bahay, may trabaho. Yung mga online selling, at kung yun namang dati sa mga malls, kaya pansin nyo po, no? Grocery cart, yung icon niya. Kasi ito yung mga kinoconsume ng ginogrocery na binibili ng mga tao sa mga supermarkets and department stores na pag nakita natin, napakarami talagang trabahong kailangan. Kasi doon na lang sa bagger sa mga grocery, no? Maraming kailangan taga-bag ng ating mga binili. Sales lady, 'di ba? O managers, 'di ba? So, magpo-produce talaga siya ng maraming trabaho. Next is transport and logistics. Ito po pumapasok yung mga Lazada, yung Shopee, di ba? Yung Shein, Zalora, Alibaba.com, yan. Ito po yung transport and logistics na boom talaga ngayon. Sa aming lugar, merong doon sa malapit sa garahe namin, doon ibinabagsak yung mga idinideliver sa mga bahay-bahay. At na-interview ko isang beses yung manager nung tok-tok na iyon. Kasi may tok-tok na rin, di ba? Grab, yan po yan. Food Panda, yan yon, di ba? Ang daming riders, ang daming nagkatrabaho. Sabi ko, ano yung requirement para makapasok sa inyo? Ang sabi nung manager, basta po meron siyang motor na nakarehistro, may lisensya, tapos meron pong birth certificate at saka police clearance. Yun lang po naman. At alam nyo, per piraso sa kanila, per piraso ang sweldo. Kaya pala nakikita ko, kahit gabi namin nagdi-deliver pa. Kasi, mas marami ka na i-deliver, mas malaki yung susweldohin mo. So, ito, nagbukas talaga ito ng napakaraming job opportunities ngayong panahon ng pandemya, no? At
mamaya po, may kasunod ito, no? Then, let's proceed with the manufacturing. Dito sa Laguna, napakarami pong manufacturing businesses dyan, lalo na sa first and second district, no? Maraming mga factories po dyan, kaya kalimitan ng trabaho nating mga taga Laguna, dyan nakukuha, dyan tayo napapasok sa industrial site ng Laguna. Then the construction, no? Ayan na yung project na ating gobyerno, yung build project ni President Duterte na nagpapagawa siya ng mga skyways para mapabilis yung transportasyon, na yung sa Baguio, from Manila to Baguio dati 8 hours. Ngayon, in 4 hours, makakapunta ka na sa Baguio. Dahil doon sa mga pinagagawang highway na yan, no? Skyways na yan, no? At saka, yung construction, hindi talaga siya mawawala sa key employment generator natin, no? Kasi, palaging may ginagawang kalsada. Pansinin nyo, pag kayo nagta-travel, palaging kabi-kabila ang road widening projects. Kabi-kabila yung mga tulay na inisasaayos kasi babagsak na, 'di ba? At hindi lang 'yan sa ganong part. Meron din tayong mga subdivisions ngayon, 'di ba? At mga itinatayong mga bagong malls and town stores, 'di ba? So, mapapansin ninyo, kaya kailangan ng mga madaming manggagawa pagdating dito sa construction works. Next is the agribusiness. Kung kayo ay hindi mahilig magtrabaho ng may amo or may boss, this is a perfect job for you. Kasi kung meron kang uwido sa pag-aalaga ng hayop or paghahayupan, or yung mga poultry, yan, piggery, yan, at saka yung pagtatanim, dito po tayo. Ngayon, paano po yung agriculture magiging business? For example, nagtanim ka ng palay, so naging bigas, isinaing mo siya at naging kanin, no? Ang tawag lang doon, agriculture. Pero pag yung kanin, nilagyan mo ng gata, nilagyan mo ng latik, nilagyan mo ng asukal, magiging kakanin na siya, diba? So, maibebenta mo siya ng mas mahal kumpara nung kanin lang siya. Another example of agribusiness is, nag-alaga ka ng manok. Pinaitlog mo yung manok. Pag binenta mo yung itlog as is, agriculture lang yon. Pero pag yung itlog, pinaghiwalay mo yung yolk at saka yung white, ginawa mong leche flan, tapos ginawa mong mayonnaise, that's agribusiness. Kasi nag-apply ka na ng ibang procedure para yung isang produkto ay makagawa ka pa ng ibang produkto na maibebenta mo ng mas mahal. So that is agribusiness, no? Next is banking and finance. Hindi po sinasabi na pagsisave lang sa bangko itong banking and finance, no? Dito na rin po pumapasok yung mga insurance companies ngayon, no? Yung mga life plans na yan, educational plans na yan, no? At pansin nyo, talagang kabi-kabila ang mga financial advisors ngayon. Tulad na yung ProLife UK, yung Sun Life Canada, AXA Philippines, yung mga St. Peter plans na yan. So, dito rin po siya pumapasok. At saka yung mga small lending companies na sa ngayon, alam ko, yun talaga yung mabenta or napakarami natin mga collecting agents na kokolekta ng mga bayad sa loans, no? Yung mga home credit na yan. Sikat na sikat ngayon yan. Kasi nga, mas madaling bayaran. At saka yung alam niyo yung kung ang produkto nyo pera, hindi na as in product, no? Parang napakadali niyang ibenta.
yung pera. Napakadali niyang ibenta. Kaya boom na boom ngayon at maraming trabaho ang napoproduce nitong banking and finance. Next is the hotel, restaurant, and tourism. Pansin nyo, kabi-kabila ang mga itinatayong kainan, mga small business, small restaurants, cafe, diba? Even sa amin nga, sa Kalayaan, sikat na sikat ngayon yung Muni Cafe, diba? Simple lang ng idea ng business na yon. Pero ang laki na ng iniunlad. At nadagdagan din naman yung nagkatrabaho kasi kailangan ng barista, kailangan ng bookkeeper, kailangan ng accountant, kailangan ng service crew. So, nakakalikha talaga ng trabaho. At saka, pansinin nyo ngayon, dahil bawal pumunta ng mga malls, dahil sa pandemic, no? Pansin nyo, yung mga lugar ngayon dinidevelop na, yung mga nasa sulok na nature tripping ang gusto, no? May kaunting sapa diyan, maliit na sapa na may tubig, tinatayuan ng tent. Tapos, syempre, kakailanganin ng mga ngalaga na kalinisan nung itinayong parang resort na iyon, no? Tapos, dahil meron na siyang mga tent, kailangan meron na rin sinisilbing pagkain. So, trabaho ulit yon, di ba? Trabaho ulit yon. Yung mga falls natin ngayon na pinupuntahan, yung mga nagbabike na yan, daming bikers ngayon na pinupuntahan yung mga lugar. Kami dyan sa Santa Maria, 7 Up Hills, no? Yung mga little bagyo na nadidiskobrehan dyan, napasyala kasi nga bawal. Yan yung nakaka-create ng trabaho ngayong may pandemya. Next is education. Sinasabi nga, hanggat may bata, may itbulaga. No. Hindi po yun. Joke lang po. Hanggat may bata, may school. Hanggat may school, may teachers. So, forever ang education natin na magbibigay ng trabaho. No? And then lastly is the health and wellness sector. Lalo po ngayon na nagkaroon ng pandemya, nagkukulang na po tayo sa mga medical frontliners na even Itbulaga, ay halatang halata ako na mahilig ako sa Itbulaga, no? Even ang Itbulaga, ang pinapa-scholar nila ngayon ay mga gustong maging doktor. Kasi gusto makatulong ng Itbulaga na madagdagan at mapalitan yung mga medical frontliners natin na namatay, naging biktima nitong COVID-19. Kaya ito yung mga makapagpo-produce ng trabaho, mga mag-aaral, mga magulang. I-check po natin yung sinulat nyo kanina dun sa sagot ko na meron na ba kayong career na pinaplano. Baka makatulong ito para makapag-desisyon kayo kung itutuloy nyo pa o hindi yung pinaplano nyong kurso after makatapos kayo ng grade 12. Nais kong pasadahan ito ng mabilis kasi ito yung latest information from the Department of Labor and Employment ngayon nagkaroon ng pandemya. So, ito pa rin yung mga key employment generators na diniscuss ko kanina. But this time, nagkaroon siya ng arrow ups and arrow downs. Ano ibig sabihin nito? Yung arrow ups, yun yung may pandemya o wala, tuloy-tuloy ang pag-unlad ng industriya ng mga ito. At yung may arrow downs, yun naman yung nanahimik dahil sa pandemya. Still, IT BPM, agribusiness, construction, health and wellness, sila pa rin yung hanggang ngayon tuloy-tuloy ang pagdagsa ng trabaho at maraming aplikante or maraming job seekers ang hinahanap ng mga nasa sektor na ito. Nasa sektor ng IT BPM, na-discuss ko na to, no? Nasa agribusiness, nasa construction, nasa health and wellness. Subalit, pansinin po ninyo yung wholesale and retail trade,
transport and logistics, manufacturing, banking and finance, hotel, restaurant, and tourism, education. Pansinin nyo, meron silang dips, no, sa stock market. Kasi nga, dahil sa pandemic, bumaba yung kinikita at umunti yung ina-absorb. Tulad na lang po sa education. Tama tayo. Habang may bata, may school. Habang may school, may teacher. Pero meron po tayong kinukonsider na private schools na mga nagsara. Kaya naapektuhan ang sektor ng edukasyon. Gayon din yung hotel, restaurant, and tourism. Dahil sa bawal ngayon mag-check-in sa hotel, yung turismo talaga ang hina. Kailangan mo pa magpa-swab test para ka makapasok sa isang island. Just like us, nagpabook kami. Ang tagal na nagpabook na kami sa Puerto Galera. Pero kailangan pa rin magpa-swab test. Ay, magkano ang swab test? Lugi ka na, di ba? Ngayon, wala na ring dine-in sa mga restaurants, laging take-out. So, o-order ka pa ba doon? Di sa bahay ka na lang. Kaya, bagsak po ngayon yung part na yan. Transport and logistics, nagkaroon din ng paghinto nitong transport and logistics, yung mga pagde-deliver sa mga door-to-door. Kasi nga, bawal magbiyahe. Diba? Bawal magbiyahe. So, dahil hindi maka-order ang mga tao, yung manufacturing, nabawasan din. Dahil, paano ka bibili? Yung wholesale and retail, paano kayo bibili kung nawalan tayo ng trabaho? Kaya tumaas naman yung agribusiness kasi ang dami ngayon nagpaplantita, naggugulayan, nag-harvest ng sarili nilang produkto para hindi na bibili. Sa banking and finance, bagsak din. Kasi nga, paano ka makakabili ng mga life plans na iyan? Wala kang ang trabaho. See? So, tingnan po natin kung after nitong pagbabakuna sa atin ng gobyerno ay makakabangon. Kaya mag-abang po tayo. Ang ating pong labor market information system ay kinakandak or isinasagawa 5 years po, within 5 years. So, nag-umpisa po itong LMI natin noong 2018, 18, 19, 20, 21, 22. Ang visa po nitong nire-report ko sa inyo ay hanggang 2022. So, next year, magpapaumpisa na po ulit silang mag-research ano yung bago. Kaya, baka sa susunod sa college, ulitin to sa inyo. Pero pansinin nyo, kung yan pa ring mga items na yan ang nasa key employment generators natin. Kasi nag-iiba po talaga. Gaya na sinabi ko, nag-iiba ang mundo. Kaya nag-iiba din po yung mga trabaho at mga kurso na dapat pinaghahandaan natin sa ngayon. Di po ba napakalaking tulong na aware tayo ano yung mga sektor na makapagbibigay ng trabaho? Kasi napakahirap naman na nag-aral ka, nagtapos ka ng pag-aaral, nag-training ka, nag-acquire ka ng experience, and then only to find out, wala ka palang tatrabahuin. Kasi hindi mo alam itong mga bagay na ito. So, it's good na ngayon pa lang, nasa planning stage kayo, alam nyo na. And the Department of Labor and Employment conducted another research para naman ma-update tayo dito sa mga bagong umuusbong or emerging careers in this pandemic. And kung may mga bagong karera na lalabas ngayong pandemya, no, ngayong new normal, meron din itong kaakibat na mga kasanayan, na mga skills na dapat tinataglay ng isang job seeker. Ano ba itong mga uusbong na mga trabaho na ito or careers? Tingnan natin. Yan. Emerging jobs in the new normal. So we have the business process analyst, data scientist,
design engineer, electronic mail and chat support agent, evisceration processor, genomicist, hair transplant technician. Mukhang marami na talaga ang kailangan ng ng mga wig, Okay? Mobile app developer, nanotechnologist, order tracker coordinator sa mga Lazada, search engine optimization analyst, social media analyst. Yan, talaga, di ba? Then, transport network vehicle service driver dahil sa ating mga online selling, mga nagpapadeliver dun sa ating mga bye-bye. See, kung ito yung mga emerging jobs, emerging career in the new normal, ito yung mga dapat nating paghandaan. Sige, balikan nyo yung sagot ninyo sa akin kanina kung bakit gusto nyo mag-aral at matuto at kung bakit, at kung mayroon na kayong nakapag-decide na kayo sa career ninyo. Tingnan natin, mababago ba ito dahil sa mga nalaman natin ngayon na impormasyon from the labor market system? Or mag-i-stick ka pa rin doon sa naiisip mo at napagdesisyonan mo na? Yung mga bagay na yan ay ibinibigay ko na sa inyo ang pagdidesisyon. Okay po? Of course, kung meron mga if there are emerging careers, in this new normal, we have to prepare ourselves to acquire relevant skills so that we can adapt to this new normal career opportunities. And the World Economic Forum says learning has to be more about the soft skills. Pag sinabi nating soft skills, these are behavioral skills. These are something that you value in life when it comes to your attitude towards work. Than about memorization. Memorization is, in this new normal, this is, hindi ito masyadong mahalaga sa mga susunod nating henerasyon, And if it's about complete rote task, kung tungkol lang naman ito sa pagtatrabaho, mabilis na pagtatrabaho, at perpektong pagtatrabaho, actually, machines can do this faster and better than we can. Mas mahusay daw sa atin ang mga makina. Mas precise magtrabaho ang mga machines, So, kung matatalo tayo ng mga machines kasi mas mabilis sila, mas eksakto sila gumawa, baka mawala na tayo sa mundo ng pagtatrabaho. That is why itong findings ng World Economic Forum, dapat daw nating paghusayin yung mga kakayahan ng tao na tayo lang ang may kayang gumawa at hindi kayang gawin ng mga robots, na mga machines, na mga artificial intelligence na yan. So, according to the World Economic Forum, ano daw yung mga dapat natin na skills that we should be training, that we should be developing in ourselves as future job seekers? Ano ba? So, they have identified 4 C's. We have the critical thinking, collaboration, creativity, and communication. When we say critical thinking, pinag-iisipang mabuti bago ka magdesisyon. Hindi padalos-dalos. At ang desisyon ay base sa facts, sa mga katotohanan na nagaganap, Kung ang ating gobyerno ay basta lang naisipan na halika mag-ECQ tayo,
O sige, ECQ. Abay, baka magkagulo ang mundo, no? But because these people in the government are critical thinkers, nagbababa sila ng restriction base sa mga ulat or reports. Di ba? Kino-consider nila yung mga reports na sinasabi ng siyensya bago sila magpalabas ng desisyon. So, kayo bilang mga mag-aaral, you are to decide on the careers that you will be taking, no, in the near future. Actually, grade 12, talagang pumasok na kayo sa pagdedesisyon, no? So, kailangan pinag-isipan at pinagplanuhan base sa mga impormasyong inyong nakalap ngayong araw na ito, ngayong webinar na ito. Next is collaboration. At sa collaboration, napakahalaga yung interpersonal relationship. Kung yung tao mahusay makisama, hindi siya mahirapang makipag-collab. Kasi tutulungan siya dahil may mabuti siyang nagawa sa tao. So that's a very good sign, yung mahusay yung interpersonal relationship, yung interpersonal skills mo mahusay, dito makikita at lalabas pag nakipag-collab ka sa, just like this webinar, no? Nakipag-collab yung inyong career advocate, si Ma'am Virgin Nerpiol, sa mga speakers ninyo today, no? At sa mga kasamahan niyang guro, at sa inyong principal, para this career web forum ay maging posible para sa ating lahat. Then, creativity. Ibig sabihin, you don't settle for less. Hindi ka payag sa okay na yan. Kailangan okay yan. Walang na. Okay? Just like me, nung aking narinig kay Ma'am Virgie, nung in-invite niya ako to discuss LMI with you, talagang pinili ko yung mga slides na ilalagay ko dito, na i-discuss ko sa inyo kasi gusto ko meron kayong matutunan sa mga pagsasasabihin ko ngayon. Okay? Then, kung kayo may pinagagawa ng portfolio, kasi gagawa kayo niyan, career portfolio. Pag yung career portfolio mo, sinulatan mo lang ng title, tapos pinabayaan mo na, hindi ka nagiging creative nun. Pero kung yung portfolio mo, nilalagyan mo pa ng mga disenyo at pinagaganda para maging presentable, that is, you are showing creativity in your work. At yan yung hinahanap ngayon. Yan ang kailangan ngayon ng mga employers sa ating mga industriya. And then the communication. Masasabing mahusay ang communication skill mo kapag yung iyong idea, yung nasa isip mo, ay malinaw na nailipat mo sa nakikinig sa iyo. Kapag yung opinion mo ay nailipat mo sa kausap mo nang hindi siya nababastos, nang hindi siya napapahiya, at natanggap niya ito dahil naging magalang ka at nakita niya yung respeto sa iyong pagsasalita, then meron kang mahusay na communication skill. Another example, yung kaya mong makibagay at makipag-usap even to the lowest in rank. Yung pinakamababang tao sa lipunan. At kaya mo rin makipag-usap kahit mas mataas sa iyo o mas matanda sa iyo or mas mataas ang posisyon sa iyo nang may paggalang at walang kayabangan, di ba? At hindi mo sila nasasaktan. That's the time na masasabi mo na you have already developed your communication skills. And at this early, sinasabi na namin ito sa inyo na ang hinahanap ng employers ngayon ay yung mga taong mayroong 30% hard skills
or physical skills, 30%, and 70% values or soft skills. Kasi kaya na ng mga makina yan trabahuhin. Pero yung i-repair ng makina ang sarili niya, pagtiyagaan niyang hanapin kung nasan yung sira sa sarili niyang makina. Kuwari ako makina, I cannot repair myself. Tao lang. At yung tiyaga ng tao na i-repair yung makina, yun ang soft skill na hinahanap ng isang hiring personnel. Okay? So let us develop. At hindi ito madedevelop overnight. Kaya ngayon pa lang, umpisahan nyo nang i-practice itong 4 C's. Okay? At this point, nais ko pong ang mga mag-aral natin, mga learners natin ay ma-realize ang bagay na ito. It takes a high school leaver up to 3 years to find a first job and 4 years to find a permanent wage job. Whereas, it takes a college graduate 1 year to find a first job and up to 2 years to find a permanent job. Kung papansinin po ninyo, dehadong-dehado ang isang high school graduate compared to a college graduate when it comes to applying for a job. Kasi kumbaga sa kanin, yung high school graduate, hilaw pa. You need more trainings. You need to acquire more knowledge and information about the job that you are applying for. You need relevant skills para matanggap ka dun sa gusto mong trabaho. Kasi nga, kulang ka pa sa educational qualification. At yun namang college graduate, 1 taon lang makakahanap na ng trabaho. And this is the average, no? And sa loob ng 2 taon, meron na siyang permanenteng trabaho. I want you to realize this, learners, no? Para pag nagdesisyon kayo, ngayong curriculum exits na kayo, di ba? Lalabas na kayo ng basic education. Pagdesisyonan nyo, tutuloy ko ba sa kolehiyo o sa ibang exit ako pupunta? But if you will look at these findings, education really matters. At narinig ko kay Rabia Mateo, our Miss Universe Philippines, no? Sabi niya sa isang interview, education is our social equalizer. Na kahit nasang ka mang estado ng buhay, if you educate yourself, you will land a good job. At naniniwala po ako doon. So, I hope everyone has gained knowledge and relevant information when it comes to career planning or career pathing, no? And before I end my presentation, my sharing of information, I would like to congratulate Ma'am Gemma Lipit and the rest of the grade 10 group for this career guidance program. And of course, special thanks to my kumpadre, ang inyo pong principal ay aming kumpadre, no? Sir CAISIP, Sir RAUL, paring RAUL, yan. Kasi kung hindi mo, Sir CAISIP, kung hindi mo pinayagan itong programa na to, kung hindi mo sinuportahan, hindi ito mangyayari. So, a big thanks to you, sir, for your support. And to the parents and learners, binibigay ko na po sa inyo ang desisyon kung paano ninyo paplanuhin ang career. At umaasa po ako na nakatulong itong presentation na ito sa pag-iisip ninyo kung ano
yung kukuning kurso ng inyong anak at kayo naman mga mag-aaral, nakatulong sana ito kung paano ninyo paghahandaan ang inyong karera sa kinabukasan. With that, thank you very much. I'll see you soon, Ma'am Gemma, a good friend of mine. Sana magkita na tayo personally. Thank you very much and God bless us all po. Yan. So, thank you, Ma'am Filipina, for enlightening our students about the labor market information in the VUCA world. Yan. Kaya, Felicisian, sabi nga ni Ma'am Filipina kanina, sa mundong pabago-bago, matuto tayong mag-adapt, mag-analyze ng options. Ang dami yung options na pinaliwanag ni Ma'am at mag-plan ng mabuti for your future. Now, let's check real quick ang ating chat. Tingnan natin ang mga sagot ninyo sa activity na binigay ni Ma'am. First, we have here, sabi ni Easy Torres, gusto niya maging flight attendant or nurse po. And meron pa dito, we have more. My dream, wait lang, nawala. To fulfill my dream, and number 2, yes. Kay Princess Erica, to help my family if I became a successful person someday and buy anything I want. Also, meron pa tayo mga comments here. To have a good life in the future, sabi ni Atina Beatriz Alababa. And also we have some comments or reaction from one of our parents, kay Ma'am Peli Estudillo. Thank you po, Ma'am. Parang gusto ko pong mag-aral ulit. Right? Hindi naman po. So again, thank you so much, Ma'am Feli Estudillo, for joining us and showing your support sa inyong mga anak. Alright, so without further ado, I would like to award this certificate to our speakers for today. Let me read the citation. So, Republic of the Philippines, Department of Education, Region 4A, Calabarzon, Schools Division, Office of Laguna, District of Santa Cruz, awards this certificate of recognition to MARIZ BORGOÑOS-PALES and Ma'am Filipina GARCIA-BYRD in grateful acknowledgement of their invaluable service as resource speakers during the 2021 Virtual Career Guidance Orientation for Grade 10 learners. And held on Governor Felicisismo T. San Luis Integrated Senior High School virtually, given this 19th day of May 2021. Again, maraming salamat po mga speakers, to Ma'am Filipina and to Ma'am MARIZ. Thank you so much po. JL, narinig ba ako? Congratulations. Salamat po. Yes, sir. Ayun. Salamat po, Ma'am MARIZ, saka kay Ma'am Peli, Madre. Lapakan natin sila. Let's give them our virtual clap. Okay. Okay, ngayon po, puproceed na tayo sa pinakamahalagang part ng ating webinar today, and that is to discuss the senior high school tracks and strands, and to help us or to help you further understand the different strands and tracks. Nandito po ang mga teachers ng Governor Felicisismo T. San Luis Integrated Senior High School, ang mga outstanding teachers ng senior high school, walang iba kundi sila Ma'am JOVEL T. BUGNOS, Ma'am Cecilia Samaniego, Ma'am Maria Cecilia ADEFUIN, at si Ma'am Rizel S. Ramirez. Mga ma'am, take it away po. Okay, marinig ba ako? Hello, good afternoon.
So the decisions that young people make at school have a big impact on their lives. So affecting not just their further education, training or employment, but also their social lives, finances, and health outcomes. So we have here the Senior High School Organization of Governor Felicissimo T. San Luis Integrated Senior High School. So headed by Dr. Raul del R. CAISIP, Principal 2, with the help of our head teacher, Edwin DJ Escalante. So the 90% of the faculty, as you can see, from the senior high school department are master teachers, which means that they are highly skilled professional educators who share significant leadership responsibilities and authorities with the school admin team. We can assure you that when you graduate senior high school in Governor FT, you will become the best version of yourself and can acquire very relevant knowledge and skills for further career path. So we have here Maricar L. Francia, Master Teacher 2 for Filipino and the Senior High School Coordinator. Mona Lee S. Lucena, Master Teacher 2 for Science, Grade 11 GAS A Advisor. Marides B. Gailon, Master Teacher 2 for English and the Grade 11 GAS B Advisor. Maria Cecilia G. ADEFUIN, Master Teacher 2, MTech Grade 11 Sports Advisor. We have here Rachel S. Ramirez, Master Teacher 1 for Social Science, and of course the GAS 12A Advisor. Cecilia D. Samaniego, Master Teacher 2 for English, Senior High School Guidance Designate, and GAS 12B Advisor. For the sports, we have Lucilene C. Dinglasa, Master Teacher 2 for Sports and the Grade 12 Sports Advisor. Lucita M. Kelias, Master Teacher 1 Sports. Next is we have Jason P. Vista, Teacher 3 Mathematics and our ICT Coordinator. And yours truly, JOVEL P. BUGNOS, Teacher 2 PE and the Senior High School Chief Advisor. So we will now proceed to the orientation for the Senior High School. So what is Senior High School? Senior High School covers the last 2 years of K-12 program and includes grade 11 and 12. So in Senior High School, students will go through a core curriculum and subjects under the track of their choice. So the Senior High School offers specializations where different tracks and strands are available. So this makes our students easier to adjust to new environments when it comes to college. So what are the subjects, learning areas in the Senior High School? So this is the Senior High School curriculum. So we have 8 learning areas under the core curriculum. So we have the language, humanities, communication, mathematics, philosophy, science, social science, PE, and health. Then of course, we have the 4 senior high school tracks. We have the academic, technical, vocational, livelihood, sports, arts, and design. So this is the proposed grade 11 and 12. So there are 31 subjects with 80 hours per subject with a total of 480 hours. So we have 15 core subjects and 16 track subjects with the 2 categories. So we have the applied track subjects and specialized subjects. So these core subjects and the applied track subjects are connected with the new curriculum of CHED, or the Commission on Higher Education. So senior high school subjects. So for the core subjects, so it has the same content, the same competencies. Applied track subjects, different content, same competencies. Specialized track subjects, different content and different competencies. So will senior high school mean 2 more years of high school? So
So, ang sagot po natin dyan ay yes. These 2 additional years will equip learners with the skills that will better prepare them for the future, whether it will be employment. So, senior high school is one thing na makakatulong sa ating mga estudyante para makahanap ng maayos na trabaho. Then we have the entrepreneurship. Kasi sa senior high school, so we have this subject for the whole semester, tinuturuan ang ating mga bata kung paano nga ba mag-handle ng mabuti sa mga businesses and etc. Next is we have the skills development, further textbook training, and of course, the higher education, college. Is senior high school really necessary? Must students go to senior high school? So yes, so according to the law, so wala tayong dito no, kasi may law. Beginning school year 2016 to 2017, so they must go through grades 11 and 12 to graduate from high school. So nasa batas na po natin na kailangan nating mag-undergo ng senior high school. So if students choose not to go to senior high school, so ano nga bang mangyayari sa kanila? So they will be a grade 10 completer but not a high school graduate. So elementary graduates are those who finish grade 6 and high school graduates must have finished grade 12. So pag sinabing yung mga grade 10 completer natin is ayaw na nilang magtapos ng senior high school, so tatawagin lang silang grade 10 completer, hindi sila high school graduate. So how will K-12 affect the college curriculum? So the college general education curriculum will have fewer units. So subjects that have been taken up in the basic education will be removed from the college general education curriculum. So as what I have said earlier, so the core and the applied track subjects from the senior high school are connected with the curriculum of the college or the Commission on Higher Education. So what are the requirements para makapag-enroll po tayo ng senior high school? So we have here the photocopy of NSO PSA birth certificate, Form 137 or card. Then we have Form 137 and good moral. So again, so this is the senior high school curriculum. So there are 8 learning areas with the language, humanities, communication, mathematics, philosophy, science, social science, PE, and health. And we have 4 senior high school tracks. We have the academic, technical, vocational, livelihood, sports, arts, and design. Okay, so why choose sports track? Okay po, continue po tayo. So Governor Felicisismo T. San Luis Integrated Senior High School here in the division of Laguna that offers the special program in sports or the SPS from the junior high school, which is in line with our one senior high school track, which is the sports track. Sorry. So the sports track aims to give you understanding of the basic principles and techniques in relation to physical education and recreation. So it will also offer you to discuss various factors that affect social, psychological, and cognitive development in sports, leadership management. So for our sports track, no? So mas madaling matututo yung mga bata natin kasi nasa sports complex tayo. So mas madami tayong magagamit na para sa ating mga kabataan sa sports track. So what are the subjects in this strand? So this is not all about dance and just playing sports. So physical education includes an understanding of human movements through anatomy and physiology. So part of the curriculum in the sports track is safety and first aid. So this is to ensure that you have the life skills and competencies in safety injury prevention and management in various sports and exercise settings. So during the face-to-face pa na mga moments,
So, meron kaming kinontak ng mga person para makapagturo sa ating mga bata with regards to the safety and first aid. Kasi nga, di ba, naglalaro sila. So, kailangan nilang matuto ang mga first aid. Kasi baka malate yung mga nurse na gagamot sa kanila during the day. Part of the career track is here for you to learn the right ways in administering tests and programs for physical fitness and performance enhancement. So what can I do after senior high school? So first is we have the sports science. Under the sports track, you will gain the skills and knowledge from human physiology to coaching techniques. So become a gym instructor or a game official and have fun while working. So this track is going to be literally work and play. So for example, no, may mga nakikita ako mga graduates na namin na sila na yung nag-officiate sa mga laro sa outside for example, sa kanilang mga barangays, no? So ang iba dumadayat sila sa ibang lugar para lang makapag-coach or maging officiating officials. So next po. So physical therapy. So this is the great start for those who will take a degree in physical therapy. So you have the chance to touch other people's lives by helping them recover from their injuries and illnesses. So, di ba, mas sa feeling pag may mga natutulungan kang tao. Mas maganda sa iyong pakiramdam. So, moreover, pursue Doctor of Medicine related in different aspects of human anatomy, especially those related to muscle injuries and bones. So, thank you, Ma'am Jovel. So, mabilis lang po to. So, kanina, good morning, good day, everyone. Kanina kasi na-discuss ng mga speakers, it's all about knowing ourselves, understanding ourselves. Hello po sa mga grade 10. I hope meron pang mga grade 10 students out there who are now thinking anong school po sila papasok. So, we are encouraging you na please stay with us here in Governor Felicisismo T. San Luis. When you talk about sports track, not necessarily limited lang siya for sports affiliated students or yung mga athletic na students. Kanina kasi na-mention ni Ma'am Jovel, ang sports kasi is a discipline. It meaning, hindi lang siya magiging, sa sports activities, pwede ka rin maging physical therapist or if you're planning to be a nurse or in medical profession, pwede rin. Why? Because it focuses also in health and wellness. Okay, kanina nga nasabi ni Ma'am Bird, yung ating job market right now, ang industry is focuses in health and wellness. And because it's pandemic, the IT BPM industry also, or a call center agent, will also focuses on the health issues or to be physically fit, to become healthy at this time. So, if I were you, sports track is the best track that you can take when you are now in grade 11. So, we are hoping na you will enroll in GovFT San Luis, wherein the only school here in Laguna offering sports track for junior high school, and as well as the first in Laguna to public school will offer sports track. And then, ano nga ba yung ginagawa ng mga sports track students namin in GovFT San Luis? Please, next slide, please. So, our students are trained sa field. So, we are officiating sports fest, the Philippine Technological Institute, with the guidance of our teacher, a master teacher, Ma'am Luceline, who are in practice doing the work. So, hindi lang siya theory. Kasi yung mga students dito, they are really doing the activity or practical. Next slide, please.
And then we are also having a training from Philippine Football Federation and Laguna Football Association. So next slide, please. We are also engaged to sports fest from other colleges and university within the community or within the school, like STI. And I think Laguna University, our students are officiating the sports fest of the colleges and university. Next slide, please. Next slide, please. Okay, so what about if you are a graduate of sports track? Ano yung mga accomplishment ng mga students namin? So ako, let's have one. So we have Heather S. McGovern. She is a blue scholar until now. This proved that it's not only sa sports magaling ang mga students natin, but academically they are performing well. He's a consistent blue scholar, and not only academic but also in leadership skills. They proved to be at their best. So this student, or a graduate of Governor F.T. San Luis, is now the president of the BS Exercise and Sports Science, meaning yung kinuha niyang sports track na gamit niya align dun sa program na gusto niya. Okay? So next slide, please. So we also have these students, Miss Rhea May Villamin, who also have an opportunity and chance to go, is it China ba to? I'm not sure, China, to participate in National University Varsity Team as representative of the Philippines Youth Softball Team. Okay, student po natin yan. Next slide, please. And we also have a graduate named Michael Christian Doria. He became a team captain for middle blocker from Colegio de San Juan de Letran, Calamba, NCAA season 96. Next slide, please. And then our graduate is also now a member of National University Varsity Softball Players, taking Bachelor of Physical Education students, Rizel Diaz, Josel Castro, and Rizel. Next slide, please. So, again, it's not only sa sports, kasi sabi nila parang sports lang pag sports lang, but our students are also, again, performing academically, performing well. So, and not only that, this Ron John Viel Aligarvez is now elected as president of LSPU Student Council and an academic excellence awardee from Laguna State Polytechnic University, Santa Cruz campus. Okay, next slide, please. So another is Mark Adrian Napiza, is also an academic excellence awardee. He is also a Barangay Bubukal SK counselor. So again, next slide, please. Another is Samuel Maxley Sotomayor, an academic excellence awardee from Laguna State Polytechnic University. Next slide, please. And then we have Joyce Cabaneros, another academic excellence awardee. Okay, next slide, please. And we have here Nikki Abeleria, academic excellence awardee. She also participated in a beauty pageant. So another beauty and brain of one of our graduate from Gov FP San Luis. Okay, next slide, please. So these are the recent students from graduate from our school who also enrolled in BS Physical Education from LSPU and doing well academically. So next slide, please. And we have here Gibson Sombilla, academic excellence awardee from Cavite State University.
Okay, so it shows that our student, if you enroll with us, not only sa sports, you will be trained also academically. And yung na-mention nga kanina ni Ma'am Berg, yung 4C, we are training you to, or the curriculum itself, you will be trained to be a critical thinker, to engage collaboratively with your classmates. You will promote creatively and communication. So yung kanina pinakitang media presentation is also a product of our graduates in grade 12 senior high school from GovFT San Luis. So these are other students graduate from FT San Luis who are now BPED students from LSPU and doing great academically. Next slide, please. And recently, our grade 12 sports students was featured in Saganang Akin, Saganang Atin, featuring our school, GovFT San Luis. He was interviewed about his sports training activities and another achiever in his batch. Okay, next slide, please. And I'm very proud to tell you that one of my students now, under grade 11 L Malibiran, sports track, is chosen as member of the Maharlika Football Club, which was conducted last April 23, 2021 via Zoom application. The selection process was done online. So even though it's pandemic, it's not a hindrance for this student athlete, to participate in his chosen sports. Okay, next slide, please. Again, so when you say sports track, it's not limited to sports, but you will be trained academically, and again, it's a discipline. You can be a doctor or a nurse. Why? Because it focuses not only in sports, but in health and wellness. And we know that health and wellness is the #1 in-demand market at this time. So, talking about pandemic, so we all have to be healthy and physically fit. So we are encouraging everyone, especially the grade 10, if you're still there, to join us and stay with us. And we are so excited to see you next school year. Thank you so much. So to continue, so we have the port tracks in the senior high school. Why you should choose the gas track. Next slide, please. So the general academic strand or the gas track offers subjects from the 3 other senior high school academic strands: the humanities and social sciences or the UM strand, science, technology, engineering, and mathematics strand, accountancy, business, and management ABM strand. Students taking up gas get experience to what each specialized strand has to offer. So this is best suited for students who are still looking for their other track. This is best suited for students who are still undecided on what strand to take. So, yung mga hindi pa sigurado, lahat po, what's great about gas is commonly the go-to strand for those who are still keeping their college options open. But that's cool about thing about this gas strand. Gas is flexible enough that you get a taste of various strands, just like what I've said, but also the specialized subjects enough for you to offer unique subjects such as disaster risk, readiness and risk reduction, the safety and first aid, and the MIL, the MPOW Tech, the entrepreneurship. All of those can be discussed either when you take up the strand or the academic strand, whether it is UMS, STEM, ABM. If you have no choice at all, be it here, the gas track is recommended to all of you. Sana meron pa nandyan. This is for you talaga. So, ang gas track, kung ano man academic, basta, this is in preparation for you properly in the 4 exits. Not only the one of the exit, which is the higher education, but
Also, the employment readiness orientation, the entrepreneurial skills orientation, even the middle level development orientation can be somewhat um, delved here or developed here as you go through this gas strand, even in the sports track also. So, just to take our word for it, you might also want to learn that gas students have to say about this trend. So you can see here later that many of our gas students, really just like our sports graduate, are continuously giving their achievements in and excelling in their academic, particularly in the higher education later. Uh, Kindly, next slide, please. Po. So, what college courses can you take? Since the Gastron does not cater to a specific career, you might be wondering what options might be when you go to college. The benefit of taking this Gastron is the more opportunities open up for you, from education to business to environmental management. These college courses are suited for the graduate of the Gastron. Most of our students here, you will see, um, there's no such strand or track here in the senior high school naman. Kahit po track, anong strand ang makuha nyo dito, if you're willing to pursue different colleges, it is up to you. Kahit po nasa textbook pa ang kunin nyo, hindi po kayo pipigilan kahit merong NC1, NC2 na kayo, ay meron pa rin po kayong college na pupuntahan. Kahit sports and gas track, if you wanted to go to higher education, meron pa rin. It is up to you. Katulad ng sinabi ng mga speaker, the MARIZ, which is the career decision, the the jobs fit for this 2022. Those are things that you can consider. Plan, katulad ng sinabi, plan hindi lang ng isang araw. Mag-start na ngayon, yung pong kasunod. Yan, this is the other academic gas track activities that you can find and usually have done. So most of our gas 12 students in the work immersion during the hindi pa to pandemic ay nasa PIDRIM po ng Laguna. Nakaka-experience po talaga sila ng on-hand kasi particularly the disaster risk reduction and safety and first aid ay binibigay po ng aming mga subject teacher, particularly yung may sports related na mga master teachers po nila Ma'am Lucilyn at Ma'am Kelyes. Next po, ito pa rin po yung mga gawain po nila. They're stock up different things that students in the work immersion in the PDRIM o Provincial Disaster Risk Reduction Management of Laguna. Andiyan po sila nagwo-work noon. Isa lang po ito. Next po, ayan, tinuturuan po sila ng mga yan. Ito po yung mga para po sa boat na gagamitin in times na kailangan po nila. Yan po yung mga equipment, yung simple bookkeeping and management ng mga supplies po ay ginagawa at tinutulungan po din nila. Office work ng grade 12, ayan. Typing, filing, ay nandito po. Next po, ayan. Work immersion pa rin po yan. Yan din po. So, hindi lang po dun sa, meron din po mga sinasalihan, yung gas 12 po. Before, way back then, in the old normal, students champs in the Paralympics. Katulad nga po na sinabi ko, hindi lang po nag-excel academically ang mga bata namin, but they are trained to be leaders of their own, particularly in the community work here. So, ito po yung mga gas track graduates namin. Ilan lang po ito na mga academically performing in the college po. So, ito po si Sherry May Campbell, BS Math, yung din po sa education, yan din po, Dean's Lister of the LSPU Santa Cruz Campus. Another is the BSTM in Hospital Management and Tourism, LSPU, Ayla Bolaños po. Yan, pwede po din kayo something to do with the HRM
Ito po ay home economics, something to BS Ed Economics po, home economics major. Kahit po medyo home economics yung kanya, pero sa GASRAC pa rin po siya galing. Yan po ang isa sa mga courses na you can do up to college. Po, ayan. So, most of these are architectural drafting. Yan, si Mark Anthony Carmona. Yung pong kabila, mga academic excellence students po sila. Next po, yan din po si Melissa. Academic excellence graduate, ano din po ito sa architectural drafting po ng LSPU dito sa Santa Cruz. Another is, yung pong kasunod, is John Kenneth Limonco is also an architectural drafting student who is an academic excellence student with an average of 1.61 pa rin po sa LSPU Santa Cruz. Ito naman po, automotive na ang kinuha niya pong course. Ayan, kahit po automotive sila, nag-excel pa rin po yon, hindi lang po academically at yung mga tinatawag nating mga mas mataas na mga profesyon, pero din pong kasama pa rin ang mga automotive, yung mga courses na hindi nyo inaakalang mga parang kukunin ng isang GASTRAC student. Another pong isa pang automotive ay si Aaron Asi Aganon. Yan po, automotive din. Well, ano din po siya. Then, another Bachelor of Science in Biology. Yung kagagraduate recently lang po is Raymond Raposa. Ang mas marami po sa GASTRAC ang nasa LSPU at sa iba pa pong school na hindi po nandito, pero most of them taking Bachelor of Science in Criminology. Then, marami pa pong iba't ibang subjects o maaaring college courses na if you take up this gastran, truly you can be of yourself. Katulad naman din ng sinabi namin in the former years when we have this promotional, kahit pa noon, kahit po anong track sa senior high school, lalong-lalo na ngayon na po ay ma-encourage namin kayo to stay with us, to stay with the school, because I know we can offer you something and continue what has been given to you here in our school, continue patronizing our school, and continue to be with us. Yung pong last, and katulad ng sinabi, your future lies in your hands. Nasa inyo pong mga kamay, pagpaplano. So, plan with your parents. It is not only you, yourself, my dear students, particularly the grade 10 and even the grade 12, some of the grade 12 here. So, plan. Plan not only a day, plan ahead. Plan and plan with your parents. Think multiple times, even a million times. Consider priorities and opportunities. Particularly prioritize what is the economic status of your family. Then the opportunities, the scholarship, the voucher program. I don't know if the voucher program in the private institution are still there, but I know it will be lessened during this time. It is very hard for the school to communicate through the LIS or through the system given by the Department of Education, but I think the voucher is being lessened so as for you to enroll in a public school. So be able to choose wisely and appropriately based on your skills, abilities, and interests. Katulad po ng sinabi, choose the track wisely and appropriately. Hindi po kung sinabi lang nung ano nyo, doon ako papasok, doon na rin. So, based on your skills, abilities, and interest. Ngayon pa lang, yung mga grade 10, you try to foresee what will you take in college para itong senior high school is somewhat aligned. Even if it is not aligned, still you have
to do best in senior high school because it will plan you. Yan. Enroll, do persevere, and study hard until you finish your senior high school or what we call the high school. Yun lang po ang para sa ngayon. Kung meron naman pong Q&A, ito lang po ang masasabi ko. Be able to plan. So be with us here at Governor FT San Luis because just like what Ma'am Bard said, education will pave success in our life. Kahit yung iba po ay medyo nawawala na ng pag-asa, still we take part. Try to do your best. Whatever situation we have now, this pandemic times, be able to continue studying even if it is hard, even if it fails you, even if it is hard, continue education because it is not these days that you will achieve your goals in life, but later on if you have finished until senior high school, until college, it is up to then. Doon pa lang nyo makikita, hindi pa lang siguro pagka-graduate nyo. Baka later, pero at least you have the education, which is a tool wherein you can rely on to fight for whatever our lives, the uncertainty in life that we have now. And with that, thank you very much for listening to the senior high school. On behalf of the senior high school faculty, we encourage everyone in the grade 10, in the junior high school to be with us, to continue with us. Thank you very much and God bless. So, ayan. Okay, so, thank you so much, senior high school faculty. And narinig nyo at nakita nyo naman that Governor Felicissimo T. San Luis Integrated Senior High School provides quality education. We have provided information kung nasaan ang mga estudyante namin or mga former students namin at nakita nyo kung nasaan sila ngayon. They're doing well. So, sabi nga ni Ma'am Bayard kanina, let's adjust, no? Mag-adapt tayo sa changes and let's be practical. Maybe kung wala pa kayong mga naisip na strand or track or even school, you are in the right place. Okay? Stay with us in Governor FT. Now, let's take this time to cater some questions. Baka may mga tanong po habang kasama po natin ang mga senior high school teachers ng Governor FT. They're very willing to answer your questions po. Just type your questions in the chat box and again, we're very willing to answer your questions. Meron po ba? Sige, let's wait po muna. Baka meron magtatanong. Okay, so while waiting, I would like to say thank you also for dropping by sa lahat ng mga senior high school students ng Governor FT. Thank you for, again, dropping by and supporting your school. And so, according kay Ma'am Feli Estudillo, thank you daw po mga ma'am sa ating mga senior high school faculty. Okay, so mukhang wala po tayong mga katanungan so far. So kung meron kayong mga naisip na katanungan, ay pwede nyo pong i-chat ang inyong mga advisor regarding your questions, lalo na kung kayo ay interested na magstay or may kakilala kayo na gusto mag-enroll sa Governor FT, just send us a message. Okay? So now, to proceed with our program. So to continue with the program, sasagutin po natin ang mga katanungan nyo from Ma'am Feli G. Estudillo. Ang tanong po ni Ma'am, tanong ko po, Ma'am, halimbawa po gusto ko po mag-aral ulit, mag-take pa rin po ba ako ng senior high school? And to answer this question, I'd like to call on Ma'am Cecil Samaniego. Good evening po. Ang tanong ko lang po kay Ma'am, kailan po kaya siya, kung hindi man, bahala na lang po siyang tumingin dito sa sasabihin ko po. Kasi depende po ito kung kailan po siya tumigil. Kung siya po ay kabilang po sa old curriculum, yung pong nakagraduate po siya bago po yung
bago po ma-implement ang senior high school, yung unang-unang graduate natin ng 2017, before pa noon, yung old curriculum, siya po ay pwede pa rin mag-aral ng diretso na papuntang college. Enrolled in college and take the old GEC. Magkakaroon na lang po siya ng bridging program dun po sa school na pinapasukan o papasukan niya po sa college. Mag-i-inquire lang po kayo doon sa university na papasukan nyo regarding your status kung kailan po kayo graduate. Tatanungin po kayo niyan kung old curriculum pa po kayo. Nasagot ko po ba yung tanong ni ma'am? Hindi nyo na po kailangan pa mag-aral pa po ng senior high school. Pag po graduate po kayo ng old curriculum. Yung po nakalagay po dito, kung gusto nyo pa pong mas mahaba pong detalye, you can have this CHED Memorandum Order, Policy on Student Affected by the Implementation of the K-12 Program, and New General Curriculum, CHED Memorandum Order number 105, Series of 2017, Policy on the Admission of Senior High School Graduates to Higher Education Institution effective academic year 2018-2019 po. Kaya nyo pong i-google yon, lalabas po sa inyong prompt yon. Permission to speak? Permission to speak po. Okay, sir. Go ahead po. Sir. Good evening. Let me just add to the answer, to the reply of our guidance designate in the senior high school. Kay ma'am, ano ba yun? Kay nanay, kay ma'am Peli, nagtanong po. Tama po si ma'am Cecil, kung nakagraduate na kayo ng fourth year, fourth year pa kung tawag, fourth year ang tawag doon, pwede na kayong mag-kolehiyo po, Ngayon po, kung halimbawa po ay hindi po nyo natapos ang inyong fourth year yung old curriculum na sinasabi ni Ma'am Cecil, ay pwede kayong mag-take nung ALS. ALS, kung halimbawa, let's say, for example, halimbawa na nasa second year kayo or third year, ngayon, para hindi na kailangan mag-fourth year pa, pwede kayo mag-take ng ALS, yung A, actually equivalency test. Pag nakapasa po kayo noon, ito mag-senior high school po kayo. So, yun po yung, yun po yung kadagdagang sagot kay Ma'am Cecil. So, okay, tama po yan, magpatuloy. Okay, sir, salamat po. At, sir, diretso na po natin sa ating closing message. Of course, I would like to just formally reintroduce our gwapong-gwapo at matipunong at syempre masipag at talented na punong guro. Walang iba kundi si Sir Raul DLR CAISIP. Sir, it's you again. Salamat. Salamat Sir JL. Talaga. Salamat sa inyong generous compliment. Sa inyo pong lahat na mga estudyante natin, na mga magulang. Maraming salamat po for bearing us. Baka yung iba naman kasi nalaglag na o na-disconnect. So, saka doon sa mga hindi naka-attend, I hope naman to recorded ng GFTSISHS. So, sana makapanood nila to, makahabot sila kasi very productive, very interesting. Tulad ng sinabi, maraming salamat sa ating mga speakers. Kaya na sinabi niyang take courage, kailangan lang mag-iway. At yung sinabi niya kanina na Bulls Carrera, huwag kakalimutan yung kagandang asa. Siyempre, what does it profit naman if he gains the whole world but loses his own soul, Tapos sabi ni Ma'am MARIZ, salamat po Ma'am MARIZ, sabi niya, she shared to us, he understood oneself based from the information and practical tips on how to decide on the process of decision making with regard to the choice of the career, And kay Kumadring Peli, kay Ma'am Peli, which is, her topic is complementary, congruent to the topic of Ma'am MARIZ. Ito naman, she taught us, shared to us, job market, what the market is in store for jobs. And dun sa mga topics, mga discuss ng ating mga Miss Universe na mga guro ng senior high school. Si Ma'am JOVEL, si dalawang Cecil natin, si Ma'am Cecil ADEFUIN, Cecil S. Amaniego, ating guidance designate, and yes, share nila sa atin
yung tungkol sa senior high school, and na-orient din ako, no? Sa atin, no? And of course, to the opponent, no? Yung bala, tumama yung ating dance designate sa junior high school, no? So, she's ito, mo yung sinasabi ko laging never say die attitude, parang sa Ginebra, no? Kahit na problema tayo sa technical aspect, no? Tuloy pa rin. So, maraming salamat, Ma'am Gemma, and to your technical work sa iyong mga. So, yung second part ng aking closing remark, ibinibigay ko kay Ma'am Gemma. Ma'am Gemma, take it away. Maraming salamat. Pagpalain mo tayong pong may kapal. Ma'am Gemma. Good afternoon po sa lahat. A sentence or two. Maraming salamat po. So, ayan po. Naririnig po ba ako? Yes. Okay po. So, maraming salamat po. So, despite of the hardships kanina, lalo na po sa internet, na halos maiyak-iyak na ako, salamat pa rin sa mga nagstay. And maraming salamat po sa mga kasama ko sa pag-organize ng event na to. Salamat din po sa tiwala nyo. Lalo tigit po, salamat kay Ma'am Ana, kay Ma'am BYRD at kay Ma'am Pales po sa hindi po ako nagdalawang salita sa pagsasabi po sa kanila para maging speaker po natin. And then sa mga senior high school teachers din po, salamat po ng marami sa pagpapromote ng ating paaralan. So, hopefully po, kung may mga parents saka students pa po dito, so sana po magstay po kayo sa amin. So, GAS po is a best option kung hindi pa po kayo sure kung ano ang kurso na kukunin nyo sa kolehiyo. So, ayun po. Maraming salamat and God bless us all po. Okay, muli po. Congratulations. Yes, in behalf of Governor Felicisimo T. San Luis Integrated Senior High School, we would like to thank all of you for joining this webinar. Patuloy pa rin po tayong mag-ingat, mag-mask, mag-face shield at magwas ng kamay. And para sa mga estudyante namin, mag-aral lang mabuti at mag-chill din at the same time para balanse ang buhay. And we will see you real soon. Okay? Have a great evening, everyone. Bye-bye. Salamat, Kuya Rizal. Salamat po. Salamat, Sir Jason. Salamat po sa lahat. Salamat po sa lahat. Goodbye po. Yes, salamat sa lahat ng tumulong. God bless, God bless. Salamat po sa mga TWG. Salamat po.